Ayan, good morning. Good morning po sa dating welcome sa ating live. Good morning po sa lahat. And welcome sa ating live mga madamansan natin. Ayan, sa mga bago pong pasok dyan guys, good morning. Good morning po sa lahat and welcome sa ating live. Ayan, sa mga bago pong pasok dyan mga madamansan, good morning po sa lahat. And welcome sa Fly Mo din siya. Ayan, welcome po sa ating live mga mima ko. Ayan, sa mga gusto po dyan guys, magpa-flex ng items natin, comment lang tayo. Kung mayroon kayong mga katanungan mga mima ko, comment lang tayo mga madamansan natin dyan. Ayan, aking basket number 1 mga mima ko, madali lang po itong gamitin. Diretso, connect ka lang po dito. Wala nang i-set up, wala nang i-download, ready to use na si ating wifi. Ayan mga mima ko, hindi mo na po kailangan maglagay ng SIM card dito. Ayan, kung naghahanap kayo ng wifi na mga mima, na gusto mo na yung unlimited na kanyang internet, ito na mga mima ko. Hindi na po kailangan ng SIM card. May built-in SIM card na si ating wifi. Ayan, anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga mima. Ayan na, mabilis malakas na rin po ito sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. And up to 150 Mbps na yan mga mima. Ayan ang mga mima ko, madali lang gamitin ito. Ayan, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Gamit ka lang dito ng ating USB adapter. Tulad dito mga madam, yung sir natin. Ayan, isaksak sa outlet mga mima ko. Kapag ito ay nakasaksak na at nakaon na ito, wala ka na kailangan pang gawin kundi i-connect mo na ang ating mga gadget dito. Ayan, wala ka na kailangan pang isitap mga madamansan natin. Ayan na, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Ayan, up to 150 Mbps na po ito mga mima ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ang kinagandahan pa dito, kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Ayan, sulit na mga mima ang gamit mo dito. Dahil hindi mo na kailangan po ang gumastos ng SIM card. May built-in SIM card na yan. Okay, anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga mima. Lahat na po ng klaseng SIM card, nasa kanya na po naka-built-in na. Dito hindi na kailangan gumastos ng SIM card. As in, ikukunik mo na lang ito sa inyong mga outlet. Ayan mga mima ko, ikukunik mo na lang ito sa inyong mga outlet kapag ito ay nakasaksak na at nakaon na. So, kunik mo na guys si ating wifi. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na si ating wifi mga madam ko at mai-enjoy mo na mga mima. Ay nasa mga gusto mong makul mga madam, go na tayo kay basket number 1. Ay mga basket number 1, kung gusto mo ng wifi na hindi na kailangan ng SIM card, ready to use ka na dito. Kung gusto mo naman po ng pocket wifi na nilalagay SIM card, meron din po tayo dito, si basket number 2 natin mga madam. Ay na basket number 2 po yung ating nilalagyan ng SIM card. Basket number 3, basket number 4. Si basket number 1 po natin mga mima, hindi na po kailangan ng SIM card dito. Hindi na kailangan ng SIM card, so connect ka na mga madam. Ay na mga mima, habang na po tayo sa pag-checking out, habang discounted pa tayo mga mima ko. Again, madaling gamitin, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet, gamit ka lang dito ng USB adapter. Gamit ka lang dito ng USB adapter kung wifi lang ang checkout ninyo. Ay na, kung wifi lang lima yung ating checkout Ayan ko nga, kung mag-click ka ni basket naman natin dyan, meron tayong dalawang option. Meron po tayo dyan mga mima ko, dalawang option na pwede mo pong mapagpipilian. Pwede ka po dyan mag-check out ng wifi lang o gusto mo naman with power bank po niyang kasama. Ito po yung kanyang with power bank na kasama mga mima. Ang kinagandaan naman po ng kanyang with power bank, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na siya at may enjoy mo na. As long as meron ka pong power bank. Pero kung meron ka na din pong sarili pong power bank po dyan, pwede ka na mag-check out ng wifi na lang. Ayan, mga mima, kuha mo na po tayo sa pag-check out habang discounted pa tayo. Ayan na, mabilis malakas na mas bagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumulit. 10 gadget na mga mima pwede pong kumulit.
Laptop nyo, pwede na dito, computer, iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na rin magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Ayun na, sulit na mga Miman, check out unit mga madam at sir natin. Ayun na, sa mga gusto mag-abot yan guys, sample na sa pag-check out, habang discounted pa tayo mga Mima ko. Ayun na, pocket wifi na loadable na, pocket wifi na built-in ang SIM card niyan, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga Mima. Ayun na, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, Diwitso, kunin ka na kay ating wifi. Ayun na, Diwitso, kunin ka na kay ating wifi mga Mima ko. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Ayan, madali lang po itong gamitin mga madam. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Gamit ang ating USB adapter. Isaksak sa outlet. Kapag po ito nakasaksak na yan at naka-on na, Diwitso, connect ka na sa kanya. Again, hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card mga Mima. No need na gumastos ng SIM card dito dahil po may built-in SIM card na ang ating Wi-Fi. Ayan, anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga Mima ko. Lahat na po ng klaseng SIM card na kay Basket number 1 na. All-in-one na po yung SIM card na meron siya mga mamshi. May smart na yan sa loob, may dito na siya. May gumo na, may tiin na, may globe, may token text na. Ayan na, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Ayan na, 10 gadget na mga Mima pwede pong kumulit dito. Wala din po itong pili sa gadget natin, mapalaptop man yan. Computer, iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ayan mga Mima ko, hindi na po ito kailangan maglagay ng SIM card. No need na lagyan ng SIM card ito. Dahil may SIM card na po yan mga manamansa. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card. Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na sa kanya. Mabilis malakas na po ito, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Mga Mi, 10 gadget na po ito kaya lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay ng kumulit dito. Wala din po itong pili sa gadget natin, mapa-cellphone man, laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, kwenta. Dito mga Mi, matipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor, kaya kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Sulit na mga Mi magamitin. Ang kinagandahan dito mga Mi, hindi na po kailangan gumastos ng SIM card. No need nang lagyan ng SIM card dito dahil po ito may built-in SIM card na. Okay, may built-in SIM card na si ating Wi-Fi. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga Mima. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo pa, may TM na, may globe, may token text na. Lahat ng SIM card na sa loob na po mismo ng Wi-Fi na to. Kaya hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card. Diretso, connect ka pa dito. Load na lang po ang kulang mo dito mga Mima, answer natin. Load na lang po ang kulang mo sa kanya. Paano pa ito maludan mga madam? Dito lang sa kanyang QR code. Dito lang po sa kanyang QR code sa likod. Mayroon itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang ma-scan. Kailangan mo lang po ma-scan ang kanyang QR code. Every time po na gusto mo siyang ludan, i-scan mo lang ang kanyang QR code sa likod. Dito po mabibili ang kanyang load. Nalituwal mga Mima ko dahil meron naman po tayong ginawang video tutorial kung paano po ito maludan. Nasa ating account po nakasave sa ating playlist. Kung paano maludan si U100 Pocket Wi-Fi natin. Again, sa mga bago pong pasok dyan, good morning, welcome sa ating live. Kung kayo po mga Mima ko naghanap po ng affordable na Pocket Wi-Fi at naghanap ka ng unlimited na Pocket Wi-Fi, ito na mga Mima ko. Si ating U100 yung kanyang load na ka-unlimited na. Si ating U100 hindi na po kailangan ng SIM card. Dahil may built-in SIM card na po ito mga Mima ko. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card meron na siya. May smart na yan sa loob, may dito pa,
may gumo na, may tingin pa, may globe, may token text na. Lahat ng SIM card. Kaya dito mga mima ko, hindi mo na kailangan pang gumastos, maglagay ng SIM card, at hindi mo na din po kailangan dito mag-register ng SIM card. As in, diretso, connect ka na sa kanya. Diretso, gamit ka na sa ating Wi-Fi. Dahil dito, wala ka nang sit up, wala ka nang i-download, wala ka nang kailangan pag-register. Ready to use na po ito mga Madam Kwanza. Isasat-sat mo lang ito sa inyong outlet. Gamit ka lang dito ng USB adapter. Isaksak sa outlet. Kapag po ito nakasaksak na at naka-on na po ito, diretso mo na po yan, i-connect ang mga gadget ninyo. Paano po ang pag-connect dito? Madali lang mga mima po. I-on mo lang ang wifi ng mga cellphone ninyo o mga gadget o mga laptop. Kapag po yan naka-on na, hanapin mo lang doon ang wifi nin natin. Wifi nin po dito na nasa likod ng nakasulat. Nasa likod na po nakasulat ang kanyang wifi nin in wifi password. Basta mga mima ko, hindi mo na po ito kailangan maglagay ng SIM card. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ito po ay loadable na packet Wi-Fi na pwede mo na siyang maloadan ng 1 month unlimited. Meron na po siyang available na load ng 1 month unlimited. Paano po ito maloadan? Dito lang po sa kanyang QR code sa likod. Every time na gusto mo siyang bilahan ng load, dito niyo po mabibili ang kanyang load. Dahil hindi po ito kagaya ng mga load na nabibili natin sa mga tindahan, sa mga Gcash, sa mga 7-Eleven. Yung load po niya mga Madam Kwanza, dito mo lang siya mabibili. Dahil po yung kanyang load is naka-unlimited na. Hindi lang po ito basta-basta naka-unlimited, naka-all data ka pa dito. Package na po yung kanyang load. Dahil kaparehas po ito ng mga wifi na pinapakabit natin sa bahay, ng mga home wifi natin na monthly na ang internet. Ang kinaibahan lang po ni Basket number 1 natin, ang advance lang po dito is wala ka na pong ginastos dito ng installation fee. Wala ka na pong kailangan requirements. Wala ka pang kontrata. At ito, less monthly billing ka pa, less gastos ka pa, kahit saan ka pa magpunta, pwede mo na po ito madala at magamit dahil ito USB type na plug and play na naka-portable na. Yung mga wifi po na pinapakabit natin sa bahay, nasa bahay lang po yun, hindi mo siya madala sa labas. At ang mahal pa ng monthly po noon. At yun, hindi ka basta-basta pwedeng magpakunik kasi po, kailangan pa ng requirements yun. Mayroon ka pang kontrata doon. At mayroon ka pang kailangan babayaran kapag magpakunik ka o magpa-install ng wifi ninyo. Dito po, wala na lahat. At ang kanya rin pong load is naka-unlimited na. Ang kinagandaan ko nito, 3-in-1 po ang signal mo sa kanya. 3-in-1 switching networks ka na kay ating Wi-Fi. Ibig sabihin po ng 3-in-1 na yan, mapadpad man tayo sa mga lugar na mahina si Smart, nuritual ka na sa kanya kasi meron siyang another option. Pwede mo po siyang malipat kay dito o kay Gomo. At auto switching din po si Wi-Fi natin. Pwede pong siyang magkusang maglipat para sa inyo o pwede rin po kayo ang maglipat ng internet po ninyo. Auto switching po yung ating Wi-Fi, pero pwede mo rin po siyang ilipat na ikaw ang maglipat. Paano maglipat din po dito? Dito rin po sa kanyang QR code. So kung gusto mo siyang loadan, i-scan ang QR code. Kung gusto mo siyang ilipat ng kanyang networks, i-scan ang QR code dahil andun po lahat. Ang ating pong gagamitin lang pang-scan, gamit lang po tayo ng Google application ng mga mima ko. O kung anong meron po tayo pang-scanner. Basta hindi po ito pwedeng direkta ng scan ng Gcash kailangan nyo munang mag-scan gamit ang Google app. Tapos, kapag po mag-scan ka ng kanyang QR code, may link naman po siyang lalabas, i-click mo lang po yun. Kapag na-click na po yung link, doon ka na po makakapagpili ng kanyang load na available na. Meron na po itong 10 package load na mga lima. Hindi na po isa o dalawa ang kanyang load na pwede mong pagpipilian. 10 na po. Dahil hindi lang po 1 month unlimited ang meron siyang load. Meron din po siyang 3 months. Pwede mo siyang maloadan ng 3 months. Meron din po siyang 6 months. And meron din po itong example, 12 GB, good for 1 week. 48 GB, good for 1 month. Meron din po siyang mga GB. Meron siyang unlimited mismo. Meron din po siyang GB, mga lima po. Once naman po na nakapag-scan ka ng kanyang QR code sa likod, doon niya po makikita ang kanyang mga load na mga available. Pwede mo na pong pagpipilian.
Ang kinagandahan pa dito mga mima ko, once din po na mag-load ka sa kanya, example po, 1 month unlimited, yung load po niyan, hindi lang pang smart. Pang dito na siya, pang gumo na siya, pang team na siya, pang globe, pang talking text na. Automatic po yung load niya na 1 month unlimited, pang all-in-one na po yan na networks niya. Na kahit maglipat ka ng smart, ilipat mo sa dito, ilipat mo sa gumo ang networks mo, hindi mo na kailangan pang gumastos another load tuwing maglipat ka. Dahil po yung load po niyan ay panglahatan na yun po yung ating tinatawag na po na all data na po ang load ni Wi-Fi basket number 1. Kaya kahit po anong klaseng networks ang gamit mo sa kanya, no need nang gumastos another load kasi po kung magkano yung niload mo sa kanya sa ating Wi-Fi, yun din po ang load ng bawat SIM card na meron siya. Okay mga mima guys, sabo na po tayo. Ibigo muna si basket number 1. Kung hanap niyo po is unlimited na ang internet. Kung hanap niyo po is pwede na po siya sa mga lugar na ay malakas ang signal ng smart. Kasi po, si basket number 2, basket number 3 natin, hindi po siya pwede sa smart at token text na mga SIM card. Pwede po sila sa smart bro. Pero yung smart po na pang cellphone, hindi po sila pwede. Pero si basket number 1, all-in-one na po naka-built-in na sa kanya. No need pang gumastos ng SIM card dito mga mima. Ayan, mabilis malakas na yan, sumanggap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ang mga madam ko, pwede po coverage dyan guys. Okay, umabot na guys sa pang discount. Iba tayo mga madam Kwanza guys. Sulit-sulitin na sa pag-checking out. Comment lang po tayo ng dance at mga madam ko ha. Okay, sino yan guys? Ilang naman ang Jinky kasi na-receive ko na po yesterday na tayo ko last night. Working siya, di ko alam if may load pa o wala. Madam, meron po ang siya kasing Wi-Fi basket 1 upon check out. Meron po tayo ditong libreng load good for 1 day. Ngayon, madam ko, kapag po, ayan, naubos na po yung libre mo pong load, ayan, kailangan mo na siyang loadan, Nima. Kailangan mo na siya, madam Jinky, loadan si ating Wi-Fi. Mga mima, kung meron po kayong mga comment na hindi ko nabasa, baka pwede po kayo disable mga madam ha. Comment po tayo ulit, tapos baguhin niyo po ang spelling ninyo mga mima kasi minsan kasi yun ang dahilan kung bakit po na-hide ang ating mga comment. Okay mga mima guys, sumabol na sa pag-check out. What you see as watching tayo mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong connect. Ayan, laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, Smart TV, printer. Paano yan loadan? Again, ayan sa mga gusto malaman paano ba ito loadan mga madam answer natin, meron po itong sarili po niyang QR code sa likod madam. Meron po siyang sarili po niyang QR code sa likod, na kailangan mo lang siya ma-scan nila. Kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo, madam, bibili, madam Flynn, sa kanyang load. Kailangan lang po ma-scan ang kanyang QR code, madam ko. Ayan, madam Flynn, mukha na dyan, madam, sa pag-check out. Guys, pwede po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang. O gusto niyo naman po may kasama pong power bank. Ayan, 10 gadget na guys, ang pwede pong kumonek. Madam Flynn, comment ka naman po ng dance check out mima kapag nakapag-check out ka na madam. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong kumonek. Mima, 10 gadget na. Dito madam Jinky, dito tayo madam kumibili ng load. Madam Jinky, kailangan niyo muna siya i-scan. Gamit ka po ng Google App. Mima, gamit ka po ng Google App pang-scan dito. Kapag di ba Madam Jinky, kapag po tayo ay mag-scan ng kanyang QR code sa likod, meron po siyang link na lalabas. I-click niyo po yung kanyang link, madam. Kapag po na-click mo na po yung kanyang link, Mima, doon ka na po pipili po ng kanyang load na mga nakapackage na. And then, kapag po nakapagpili ka na madam ko, ayan, i-click mo lang yon tapos lalagyan mo lang iyon ng number niyo, pangalan, email, then click ang confirm sa baba. Doon ka na din po mag-scan gamit na po yung ating GCash pang bayad o di kaya Pimaya. Kung anong meron tayo pang bayad pa ng Jinky.
Ayan, Madam Jinky, meron din po tayong video tutorial na pwede niyo po mapanood sa ating account ni Ma. Meron po tayong video tutorial na pwede po mapanood sa ating account. Nakasid po siya mismo sa ating playlist. Ayan, Mima ko guys, sabon na po tayo sa pag-check out habang discounted pa tayo mga Mima. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na po ito. Mga Mima ko, 20 meters na. Tingnan po Madam Jinky. Mga Mi, 20 meters na po ang kanyang coverage. Hindi mo na po kailangan maglagay ng SIM card mga Mima. Libre na ang SIM card nyo dito mga madam. Ayan na, libre na po ang SIM card mo kay ating Wi-Fi. Anong klase ang ating libre? Lahat na po, hindi lang isang klase mga madam. Hindi lang isang klase po. Ang ating libreng load dito ay ang ating libreng SIM card. Lahat na po. May SIM card din sa loob ng Smart. Dito, Gomo, TM, Globe at Tokentix. Mga Mima, all in one na, naka-built-in na. Ang ginagandahan ko rito, wala ka nang i-set up. Wala ka nang i-download. Hindi mo na kailangan mag-register ng SIM card. As in, diretso, kulit ka na dito mga madam. Ayan madam, thank you mo sa pag-follow. Thank you po sa pag-follow mga Mima guys. Mag-follow kayo dyan kapag po. Ayan guys, kung gusto nyo pong subaybayan po yung ating live everyday, mag-follow kayo mga madam ko. And before check out din po, mag-follow muna mga madam at sir natin ha. Before mag-proceed ng checking out, follow muna mga madam ko at sir natin. Yes, Madam Mami. Madam Mami nga siyang mali. Ayan, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal, madam ko. Up to 150 Mbps na. Sobrang dami na may Mima ang satisfied na gumagamit ka ng ating Wi-Fi. Kasi po ito, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. At kinagandahan kasi sa kanya, madam ko, available na sa kanya ang unlimited. May mga SIM card kasi mga Mima na hindi po available ang 1 month unlimited. Diba? Mas maganda kasi mga madam na kapag po tayo ay gumamit ng Wi-Fi, ayan, sulitin na natin yung unlimited na mismo. Dito mga Mima, hindi ka lang naka-unlimited dito, naka-all data ka pa. Kasi po, once na mag-load ka sa kanya, example ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card niyan is naka-unlimited na. So, one time ka lang dito magpapaload, lahat ng SIM card na loadan mo na. So kung magkano po ang i-load mo sa kanya, iyon din po ang load ng lahat ng SIM card na meron siya. Kung loadan mo ito ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited na. Kung loadan mo siya ng 3 months unlimited, lahat ng SIM card naka 3 months unlimited din. Ayan yung sa password po ito po. Yung password niya in Wi-Fi niya, dito lang po siya nakasulat mga madal. And yes, Mima, pwede mo itong ma-check ng Wi-Fi niya in Wi-Fi password. Paano? Dito din po sa kanyang QR code. So yung kanyang yung kanyang QR code mga Mima, yan na po yung kanyang website. Diyan po tayo bibili ng kanyang load. Diyan din po tayo maglipat ng kanyang networks kasi po 3-in-1 switching networks na po ito. Plus, diyan din po tayo mga managkuhan sa mag-change ng kanyang password dito sa kanyang QR code sa likod. Ayan guys, paano po ito maludan? Dito lang po sa kanyang QR code sa likod, i-scan mo lang ito mga madam. Hindi na kailangan pa gumastos ng SIM card ng Mima ko. Hindi na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, may built-in SIM card na po ito. Yes, Mima, nasa lahat po sa kanyang QR code. I-scan mo lang po ang kanyang QR code, scroll down ka lang doon lahat na po andun na. Pwede po TM, kay Sir Loverboy, hindi na po ito kailangan ng SIM card, sir. May SIM card na po ito sa loob, Sir Loverboy. Anong SIM card ang meron siya, sir? May Smart na yan sa loob. May dito na siya. May Gomo, may TM, may Globe, may Tokentix na. All in one na po, sir. Ang SIM card na meron siya. Pero kapag po gusto mo naman po ng Wi-Fi na nilalagyan pa ng SIM card, kung meron ka ng sarili mong SIM card na unlimited na, pwede mo na po magamit si Basket 2 o Basket number 3. Kung meron na kayong sariling SIM card na naka-unli ng mga Mima ko, pwede mo na po magamit either si Basket number 2 o Basket number 3 dahil po yan ay nilalagyan ng SIM card. Except kay Basket number 1. Si Basket number 1 kasi nahawak ko, hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card mga madam ko. Hindi na kailangan lagyan ng SIM card dahil po may SIM card na yan sa loob. Anong klaseng SIM card ang meron ito? Lahat na po ng klaseng SIM card mga madam sir. May Smart na yan sa loob, may dito na siya, may Gomo na, may TM na, may Globe, may Tokentix na.
Paano loadan dahil hindi na kailangan ng SIM card? Dito po sa kanyang QR code. Kailangan mo lang ito ma-scan ang kanyang QR code sa likod, Madam Kwanza, dahil dito po nabibili ang kanyang load. Meron po itong mga naka-unlimited na load niyan na available na. Meron po itong 10 package load na mga Madam Kwanza natin. 10 package load na po na pwede mo lang pagpipilian. Meron siyang 1 month unlimited. Meron siyang 2 months unlimited. Meron din po siyang 3 months unlimited. Meron din po siyang mga GB. Ayan, pangbayad GCash pwede po. Madam Sir Mams, pangbayad ang GCash pwede. Pero kailangan niyo po munang gumamit ng Google App. Kailangan niyo po munang gumamit ng Google App pang-scan. Okay, sa mga gustong malaman paano po loadan si ating Wi-Fi, ito lang po. Ayan, gamit lang po tayo ng Google App natin, mga Mima. Ayan, di ba meron po dyan pang-scan yung parang camera? Ito po. I-click mo lang ito and then i-scan mo lang ang kanyang QR code sa likod. Dahil po, lahat naman po dito na po lahat. Ayan, sa ating outlet po isasaksak. Ayan po, once na mag-scan ka sa kanya, may link po siyang lalabas. I-click mo lang po yung kanyang link. Kapag na-click na po yung kanyang link, dito ka na po pipili ng kanyang load na mga available. Meron po ito po yung kanyang mga load na available, mga Mima ko. Yan po yung load po niya na available, pwede mo nang pagpipilian. Ayan, kung saan po dyan ang gusto mong i-load, i-click mo lang siya. Ayan, example, gusto mo ng 1 month unlimited, i-click si 1 month unlimited. Kapag po yan, na-click mo na, yan na po ang next na lalabas sa kanya. Kailangan mo lang ito lagyan ng pangalan, number, email, and then scroll down ka lang, i-click ang confirm. Kapag na-click mo na po yung kanyang confirm, diyan ka na po mag-scan for payment ka na, madam. Diyan ka na mag-scan for payment ka na. Gamit na po natin dito yung ating GCash o Timaya o Good Time o Siba. Kung anong meron po tayo pang bayad online, diyan ka na mag-scan. Kung baga, 2 times tayo mag-i-scan. Unang scan, gamit ka muna ng Google App, tapos i-click ang link, pumili ng load at bayaran to GCash o Timaya. Lahat po na gusto mong gagawin nasa kanyang QR code, mga Mima. Ayan, example po, gusto mo po siyang malipat ng kanyang networks kasi po ito 3-in-1 switching networks ka na. 3 klase na po ang signal mo. Na kapag mahina po sa lugar mo ang smog, pwede mo siyang malipat ng dito o gumo. Ayan, paano maglipat? I-scan din po ang kanyang QR code sa likod. Kapag na-scan ka, ayan po yung kanyang load ng mga available, scroll down ka lang. Ayan po yung kanyang 3 klaseng switching networks. Kapag naman po gusto mong mag-change ng password, scroll down ka rin po. Ayan po yung kanyang yung change password niya. So lahat ng gusto mong gagawin nasa kanyang QR code. Magpapaload, ayan po yung mga package load po niyan. Maglipat ng kanyang networks, ayan po yung kanyang 3 switching networks. And ayan din po yung kanyang change password. Diyan ka rin po mag-change ng password niya. Ayan, pwede po sa Taiwan, magbuka ka basket number 3, sir. Basket number 3, pwede po sa mga iba't ibang klaseng lugar. Ayan mo lang, Mars, kapag po Wi-Fi lang ang gusto nyo i-check out, mga Mima ko, gagamitin mo lang siya ng USB adapter. Kapag Wi-Fi lang ang gusto mong i-check out, gagamitin mo lang siya ng USB adapter tulad dito. Isaksak yan dito at isaksak sa outlet. Dahil pwede ka naman po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang yan o may kasama po niyang power bank. Kung meron ka ng sariling power bank, Madam Sir, pwede mo naman po ito isaksak sa mga power bank ninyo. O di kaya sa laptop ninyo, ayan laptop ninyo, computer, o di kaya sa mga sasakyan, sa mga yayamanin dyan, may mga sasakyan. Pwede mo po ito masaksak sa mga sasakyan. Again, kahit po saan, pwede mo po ito malang kumasaksak as long as meron siyang saksakan tulad nito. Kaya kahit din po anong klaseng power bank compatible. Kung meron ka ng sariling power bank, pwede ka na po dyan mag-check out ng Wi-Fi na lang. Pero kung kayo po ay mahilig sa outdoors, laging nag-travel at gusto mo ng Wi-Fi na pwede mo na siyang madala kahit saan ka na magpunta, kailangan niyo i-check out yung kanyang with power bank na kasama. Ang kinaganda naman po ng power bank po nito is 3-in-1 na po siya. Unless meron na kayong sariling power bank,
pwede mo naman po ito masaksak o magamitan po ng kahit anong klaseng power bank. Hanggang 10 na Madam Max. 8 to 10 device na po ang pwedeng connect dito. Walang pili sa gadget. Hindi lang po ito pang cellphone. Pwede mo po dito makunik ang laptop ninyo, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. At kung meron pa po tayong CCTV, pwede mo po dito makunik. Yes, Madam Gigi, pwede po sa ating power bank. Pwede mo na po dito masaksak sa ating power bank. I know we got another one. Thank you so much for checking out. May mga nag-comment ka ng done check out. Guys, lahat ng mga nakahabol ngayon, may palibreng load tayo. Good for one day ito mga mima. Pang free trial po na load din nyo. Ayan, may libreng load ka na. Plus, libre mo pa ang SIM card dito mga madam. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mima. Ayan, Meritso, kunin ka na kay ating wifi Madam Kwanza. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, Madam Kwanza. Ayan, Madam Max. Kay Sir Januel. Doon ka na dyan, Sir Januel, kay basket number 3, Sir Januel. Ayan, kay Sir Loverboy. Doon ka na dyan, sa pag-check up, Sir Loverboy. Habang discounting pa tayo. Ayan, mabilis malakas na, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na. Seat kasi yung nabili ko. So, may power bank ka, Mima. Ito, Mima, may kasama ka ng power bank, Madam. Madam Jinky. Meron kang kasamang power bank na check out nyo po. Pero meron ka na din pong sariling power bank nyo nung before ka na-check out. So hindi mo alam na pwede siya sa kahit anong klaseng power bank. Ayan guys, sabon nasa pag-aan. Pero okay lang din naman ang Madam Jig kasi ito kasi yung power bank na to talagang pang wifi siya. Kasi nga, yung kanyang lagayan, ano siya, meron siyang space, diba? Yung ating kasi power bank na sarili, dito mo siya isasaksak sa labas. So mag-ano siya, mag-detect siya ng space sa inyo. Ito kasi, nasa loob po mismo yung kanyang saksakan. Kaya okay lang kasi hindi siya mag-detect ng space. Kasi kung meron kang power bank dyan, sa labas ng saksakan niya, diba? Sa labas. So mag-detect siya ng space sa inyo. Ayan. Pwede rin po ito sa mga laptop natin. Laptop, kahit nga po sa mga outlet, yung mga extension. Tulad nito, oh. Tulad niyan, extension. Pwede mo siya masaksak, di ba yung mga extension wire, meron siyang saksakan ng USB. Pwede rin po siya. Ang gawin niyo, Mima, kapag nasa bahay ka lang, kung meron kang saksakan ng ganito, isaksak mo lang siya dito. Para masig mo yung, yung battery ng inyong power bank. Saka mo na siya gamitin kapag nasa outdoor ka na. Para hindi siya mabilis malubo yung battery niya. Kasi simple kamatagalan naman. Kamatagalan, pwede naman po siya. Yes, pwede rin po siya, Mima. Hindi mo rin alam. Ayan, kapag nag-ano kasi dyan, sabi ko naman sa live yan, na pwede sa outlet, pwede sa power bank, any power bank, pwede rin sa laptop, computer. Ayan, pwede nga po ito sa mga likod ng smart TV natin eh. Di ba yung likod ng ating smart TV, meron dyan saksakan ng USB. Basta kahit po saan, basta meron siyang saksakan tulad nito, ganyan, kahit saan pwede siya. Basta may kuryente yan na may saksakan na ganito, pwede siya. Kasi kailangan talaga siya ng kuryente lang talaga. Itong wifi na to. Ayan, kaya mga, pwede nga din po sa mga sasakyan, di ba? Di ba yung mga sasakyan, meron doon saksakan ng USB. Pwede rin siya. Ayan, sino din guys ang gusto mo mabol? Habang discount pa tayo mga mimagin, hindi mo na po kailangan gumastos ng SIM card dito mga mi. No need nang gumastos ng SIM card dito dahil may built-in SIM card na siya. Anong klaseng SIM card ang meron ito? Lahat ng mga mima, lahat ng klaseng SIM card naka-built-in na sa kanya. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na rin po ito. 20 meters ng kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Kasi yung pag-explain mo dati, hindi pa VSO tulad ngayon. Ay, ganun ba? Baka kasi nagkahalo kasi sa dami ng katanungan. Pero kapag nagsabi talaga ako niya na, ayan, pwede sa power bank, ayan, sinasabi ko na dyan na pwede sa mga sasakyan, sa laptop, computer, outlet, ayan, any power bank compatible. Ayan. Ayan mga mima guys, sabon na sa pag-check out.
Pero nandito ay Madam G kasi magagamit ko naman siya. Ayan, pwede mo siyang i-save muna kasi di ba, hindi naman po ang habang buhay na yung ating power bank is goods na goods siya. Ayan, may time din na nanubo yung battery niya unless meron ka ng pang backup mo, Mima. Ayan, lalo na kapag nag-burn out sa lugar ninyo, di ba? Minsan kasi nag-burn out ng, ayan, 2 araw, at least meron ka ng pang-backup mo, Mima. Ayan, guys, sabon na sa mga gusto makakabot ng Madam Kwanza natin. Ayan, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal up to 150 pace na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage mga Madam Kwanza and 10 gadget na ang pwede pong kumulit. May mga 8 to 10 device na pwede pong kumulit dito. Welcome po sa mga bagong pasok. Thank you po sa pag-follow. Ayan, thank you po sa mga nag-follow dyan Madam Kwanza natin. Guys, sumabot na po sa mga gusto makabot dyan. Limited stock, limited time, limited offer na po tayo. Again, kung naghanap kayo ng Wi-Fi na unlimited na kanyang internet, Mima, ito po yung messages ko sa inyo dahil po si Basket number 1. Available na po sa kanya ang unlimited na 1-month internet. Kung gusto mo ng Wi-Fi na monthly ng kanyang internet, ito na si Basket number 1. Ang kinagandahan pa rito, libre na po ang SIM card sa kanya. Dahil ito, hindi mo na po kailangan gumastos pa ng SIM card, mga madam. No need na pong gumastos ng SIM card dito, mga Mima ko. Diretso, connect ka na sa kanya, mga madam ko. Mabilis, malakas na rin po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Okay, mga Mima ko, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget pa pwede pong kumunik. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. May matipid ka na dito. Less gastos ka pa dito. Less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na mga madam ko ang inyong check out. Ayan, kung naghanap ka ng affordable na pocket wifi at gusto mo na yung unlimited ng kanyang internet, mag-igonin na si Basket number 1. Hindi ka lang naka-unlimited dito, naka 3-in-1 switching networks ka na. Si Basket number 1 natin mga Mima, kaparehas po ito ng mga home wifi na pinapakabit natin sa bahay. Kaparehas po ito ng mga home wifi na pinapakabit natin sa bahay. Ang advance lang dito, wala ka na ditong gastos na installation fee. Wala nang requirements na kailangan pa. Wala ka pang kontrata dito mga madam sir. Plus, ang kanyang load na ka-unlimited na mga madam. Ayan, Madam Jinky, nakapag-pin ka ba dun sa ating CSR? Yung free niya, Madam Jinky, yung free niya po na load is good for 1 day. Pero, kung gusto mo madam po ng another libreng load, yun na po yung kailangan yung mag-PM sa customer service. Magbibigay po sila ng another libreng load good for 2 days. Yun nga lang madam po kailangan nyo pong magbigay ng 5-star noon. Kailangan nyo madam magbigay ng 5-star, i-screenshot nyo po yun, i-send sa customer service. Para po mabigyan po kayo nila ng another libreng load good for 2 days. Pero yung pagbili po natin ng ating wifi, meron po siyang libreng load good for 1 day, yun na po yun. Tapos, kung gusto mo lang po ng libreng load, another libreng load, yun na po madam ko, kailangan nyo lang po magbigay niyan ng 5-star, tapos i-screenshot nyo po yun, i-send sa customer service. Sila po ang magbibigay po sa inyo ng another libreng load din. Basket number 17 kay Madam BM. Kay Madam Sir BM, basket number 17. Wala po tayong pang-flex po niyan, sir. Wala po tayong pang-flex ni basket number 17. Ayan, yun Madam Jinky, yun po, ayaw lang kumalang ko yun optional. Kung gusto mo lang po ng another libreng load. Pero kung ayaw mo na, pwede ka lang Madam Jinky mag-scan po ng kanyang QR code sa likod para maludan po yung inyong pong wifi. Ayan guys, sabol na sa pag-check out mga Madam Kwanza natin guys, sabang discounted pa tayo mga Mima. Ayan, sensitive pong bilhin kasi ng basket number 17. Ayan, pwede po natin yan mag-click muscle para malaman din natin kung ilang meters po. Ayan, may nakalagay po dyan sa ating pong sa basket number 17. Hindi ko siya mag-click, nag-click ko siya.
Wala ba nakalagay? Hindi ko kasi alam. 4G po siya, 4G. May 5G po, meron po tayong 5G. Meron tayong 5G sir, madam ko, nasa basket. Basket number 6 po, yung ating 5G. Basket number 6 po yung ating 5G, madam ko, answer natin. Ayan guys, sample na sa mga gusto mong mabuti mga madam ko guys, sabang discount po tayo mga lima. Ayan aking basket number 1, aking hawak, hindi na po kailangan lagyan ng SIM card. Yes, kay Madam La, Balansangay, ano po yung ating katanungan? Guys, kung may mga comment po rin po tayo na hindi ko po nababasa mga madam ko, baka po hindi po visible ang mga comment ninyo. Mag-comment ulit mga lima sa mga hindi po nababasa diyan at baguhin niyo lang po ang spelling. Ayan kay Sir Lexin, basket number 6 po yung ating 5G Wi-Fi. Kung bit niyo po yan, pwede ko po yan i-click sa inyo. Guys, sabon na sa pag-check out habang discounting pa tayo mga madam. Mabilis malakas na sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga nima ko, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga madam Kwanza. Ayan, kahit saan ka po magpunta, madadala mo sa si ating Wi-Fi. Ayan, okay lang po ba na may... Ayan ma'am, hindi po ba nasa masiwa yan? Okay lang po ba yun ma'am? Ang ano po sa balansay, ano po, hindi ko po nababasa kung meron po another comment po. Si basket number 1 po ba yan? Ano po ba yung comment ninyo? Bakit po yung comment po ninyo yung kung okay lang pa na hindi po siya loadan agad o hindi mo muna siya loadan? Yung po ba yung ating comment? Kasi minsan kasi na-hide yung mga comment natin. Ayan, mga lima ko kayo sumambol na sa pag-check out habang discount iba tayo mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Ay yes, okay lang po yun. Okay lang po yung ating wifi kasi po wala po siyang battery. Yan po ay made po talaga siya ng nakasaksak lagi. USB type po kasi siya plug and play. Okay lang po yan sir. Ayan, nahabol ang mga mima ko guys habang discounted pa tayo mga madam. Ayan, mabilis malakas na yan guys, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong connect. Ayan na, 10 gadget na guys ang pwede pong connect mga mima ko. Comment na po tayo ng gadget at mga madama sa mga nakapag-check out na po dyan. Okay guys, sino mo dyan ang gustong umabol? Gusto magkaroon ng sariling Wi-Fi internet? Ay na mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong connect. Ay na laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga mima ko, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Kahit saan ka na magpunta, pwede mo na po ito madala at magamit. Ma-enjoy si ating Wi-Fi mga madam. Ay na guys, sample na sa pag-check ang mga madam kwan sa sino pa. Ay na pocket wifi na ready to use ka na ready to connect ka na mga mima ko. Hindi na kailangan po ng SIM card mga madam. Hindi na kailangan ng SIM card guys, so connect ka na po dito sa ating basket number 1. No need na pong gumastos ng SIM card. Ayan, so connect ka na, mabilis malakas na po sumagat ng signal natin up to 150 Mbps na mga mima ko. Ayan, up to 150 Mbps na si ating wifi. Dito mga mima ko, tipid ka na, ha? Less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam. Madaling gamitin, wala nang SIM card na kailangan pa nito, wala nang kailangan pang i-set up, or i-download, direct sa ulit ka na, USB type na po ito, plug and play na mga mima.
USB type na po ito, plug and play na. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Papix basket number 2, sige po. Si ate pong basket number 2, ito po ay nilalagyan ng SIM card, madam. Nilalagyan ng SIM card si basket number 2 natin. Ayan, kung ano po yung SIM card na ginagamit natin sa ating cellphone, unit po ang mga ginagamit dito sa ating Wi-Fi. Pwede po ito sa Smart Bro, Rapid SIM, PLDT, D2, TM, Global Go, mga malagkwansa. Ayan na, mabilis mo na kasi yan guys, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yung mga malagkwansa natin. Dito mga may mga tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan na ako na guys, yes, pwede po sa dito sa, pwede po sa dito si ating basket number 2. Ayan, namabon na guys sa pag-check out mga malagkwansa natin habang nakasale at nakapromo tayo. Mabilis mo na kasi yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. Dito mga may makotipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka mga madam ko. Ay nag-isa, wala na po ba ang gusto umabot dyan? Mabilis malakas na yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Dito mga madam ko, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor. Ayan. Wala po itong battery sir, yung power bank po niya ng may battery. USB type po ito sir, plug and play mo ng sir. Kailangan po ito nakasaksak lagi sa ating outlet. Ang ating pong power bank ang di-battery po at di-chargeable. Ang power bank po niyan, 5,200 mAh, built-in battery na po, na tumatagal na siya ng 8 to 12 hours. Tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours ang kanyang power bank. Ang ginagandahan pa dito, pwede ka na po dito mag-charge ng cellphone. Pwede ka na po dito mag-charge ng cellphone sa kanyang power bank. Ay na pocket wifi na loadable na. Lalagyan lang ng SIM card, loaded ng kahit magkano. Good na po ito pang indoors and pang outdoors na. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito mga malagkwansa natin. Ayan. Ayan na, pwede po, Decavins power bank. Yes po, pwede pwede po iba't ibang klaseng power bank. Kung meron na kayong sariling power bank madam, pwede po kayo mag-check out ng Wi-Fi na lang. Kung meron ka din pong laptop at computer, pwede mo po ito masaksak sa kahit anong klaseng power bank o sa mga laptop at computer nang naka-direct na. Ayan, hindi na po guys sumabon na ng checking out. Habang discounted pa tayo mga madam ko. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na guys ang pwede pong gawin sa ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam ko answer natin. Guys, sumabon na sa pa-check out habang discounted pa tayo mga viewers. Umago na guys sa pag-check out habang nakasale at nakapromo tayo mga madam ko. Sino ba dyan guys ang gusto umabol? Ayan mga mima ko guys, umabol-abol na ng checking out habang discount pa tayo. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, pwede. Ayan, kailangan po ba ng SIM card? Diyan si basket number 2, yes. Kailangan po ng SIM card. Si basket number 2 natin, pero si basket number 1, no need na. No need na po ng SIM card si basket number 1. Basket number 2, kailangan po ng SIM card at basket number 3. Ayan, wala na stock sa 2 kapag mismong Wi-Fi lang. Kapag po Wi-Fi lang, wait lang, wala na ba? Nag-sold out na agad. Ang bilis namang sold out dito. Ayan, sige po sir, magano ka po. Dito ka mag-check out kay ating basket. Basket number 8 po, sim lang sila. Buka kay sir, Sir, basket number 8, mag-check out ng Wi-Fi lang. Go kay basket number 8 po. Ayan na ako na mga mima ko guys, habang discounted pa po tayo mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan.
20 meters na kanyang coverage guys, 10 gadget ang pwede pong kumulit. 10 gadget na guys ang pwede pong kumulit. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka na mga mima ko. Ayan, madaling gamitin lang po yung ating wifi na nilalagyan ng SIM card mga madam ko. Ayan, ito mga mima ko, pwede po ito sa smartphone ninyo, bakit SIM? Pero dito SIM card, dito Globe o Gumo. Ayan na po na guys sa pag-checkout tambang discount po tayo mga madam kwansa natin. Ang may sa akin, nais ko ito. Habang hindi maligtad. Okay guys, sino ba dyan ang gusto umabot? Thank you po sa mga nag-check out. May makuha mo na sa pang-check out mga madam kwansa guys sa bank discounted pa tayo mga madam. Ayan guys, comment ka po ng dahil check out po kapag nakapag-check out ka lang. Again, si basket number 1 po natin, Mima. Hindi na po ito kailangan ng SIM card si basket number 1. Hindi na po kailangan ng SIM card si basket number 1 natin mga madam dahil po ito may built-in SIM card na po ito. Okay, ano po classic SIM card ang meron siya? Lahat na po ng classic SIM card mga madam kwansa. Lahat na po ng classic SIM card kay basket number 1 naka-built-in na dito po wala ka nang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download, hindi na po kailangan mag-register dito. As in, so kunin ka na kay ating wifi. Ayan, mabilis makas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Ayan, may sinaba yung number 2 kapag po power bank at wifi. Wala pa sir, wala pa siya kasamang SIM card pero meron ka po dyan free items. Once na mag-check out ka ni wifi natin with power bank. Meron ka po dyan sir, free na SIM adapter at saka charger na po kasama. Once na mag-check out ka ni basket number 2 ng wifi po with power bank ng kasama. Ayan guys, may pa-freebies po tayo mga madam. Lahat ng mag-check out ni basket number 2 with power bank ng kasama mga mima. Ayan, namabol na po sa mga gusto magkabot yung mga madam ko. Wala po madam Macy, wala po tayo mima. Guys, sabol na sa pag-checking out habang discounted pa tayo mga madam. Kung hanap niyo po is wifi na hindi na kailangan ng SIM card, so connect ka na mga madam kwansa natin. Ito na si basket number 1. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit mga mima. Ayan na, 10 gadget na mga mima pwede pong kumulit. Wala na pong kailangan i-set up dito. Wala na i-set up, wala na i-download. So, connect ka na kay ating wifi. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Dito mga may makotipid ka na, less gastos ka na. Ay guys, sino bang gusto makabot? Dan, check out po si Madam Sir Al. Thank you so much po sa pag-checking out. Ayan, di ba ko guys, sino bang hindi pa nakakabot dyan? Sir, with power bank po ba ang na-check out ninyo? Dahil po yun ay may kasama na siya free items na dalawa na po. Once na nakapag-check out ka na tayo ng wifi, basket number 2 with power bank. Ayan, sino pa mga madam kwansa guys na gustong umabol? Comment lang po sa may mga katanungan mga mima ko at gustong magpa-flex ng items. Kung hanap nyo man po guys ay wifi na naka-unlimited na si basket number 1. Si basket number 1 po natin, available na sa kanya ang 1 month unlimited. Ang pinagandaan pa rito, hindi na po kailangan lalagyan ng SIM card basket number 1 natin dahil po ito may built-in SIM card na siya. May built-in SIM card na si basket number 1 natin, ngunit na po itong lagyan ng SIM card mga mima ko. Ay na may built-in SIM card na libre mo na po mga madam. Anong klaseng SIM card ang meron siya sa loob? Lahat na po ng klaseng SIM card. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na siya, may tihim na, may globe, may token text na. Kung gusto niyo po ng mas nakatipid, mas nag-i-enjoy, yung tipong kahit saan ka na magpunta, may internet ka na at nai-enjoy mo na mga mima ko, ito na, si basket number 1.
Ang kinagandaan dito, hindi na po kailangan maglagay ng SIM card mga madam ko. Hindi na po kailangan lagyan ng SIM card dito dahil po may SIM card na yan sa loob na naka-built-in na. Madaling gamitin, diretso kulit ka pa mga mima ko. Paano po ito maludan? Dahil hindi na kailangan ng SIM card. Mga mima ko, muna po itong sarili po niyang QR code sa likod. Ayan lang po. Mayroon po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang siya ma-scan. Kailangan lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo magpapaload ng load niyan every time na gusto mo siyang loadan. Ang kinagandaan po dito, yung load po niya naka-unlimited na at naka-all data pa. Kaya kung kayo po ay naghanap ng wifi na unlimited na ang internet nima ko, ito na si basket number 1, i-go nyo na. Hindi ka lang dito naka-unlimited basta-basta, naka-all data ka pa dito mga madam ko. Mabilis na po ito, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na mga madam. Ay up to 150 Mbps na yung mga madam ko, answer natin. Ayan kaysa magsiso, i-go muna yan madam ko, answer guys. Go na kayo dyan. Mabilis na yan, malakas na sumagat ng signal. Again, libre na ang SIM card mo dito. Wi-Fi na, libre na ang SIM card. Hindi na po kailangan ng SIM card dito mga madam Kwanser dahil po may built-in SIM card na yan. Anong klaseng SIM card ang meron siya mga madam Kwanser? Guys, lahat na ng klaseng SIM card nasa kanya na. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na siya, may tigim na, may globe, may token ticks na mga mima ko. Ay na guys, all-in-one na mga madam Kwanser natin ang SIM card niyan. Kaya dito, hindi mo na po kailangan gumastos ng SIM card. Kung ayaw mo nang mag-register ng SIM card, perfect si basket number 1 sa inyo. Dahil po si basket number 1, wala ka na po kailangan pang i-register dito. No need nang mag-set up, no need nang mag-download, as in diretso connect ka na sa kanya mga madam. Dahil po si basket number 1 is ready to use na po ito. Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Gamit ka lang dito ng USB adapter mga madam ko. Isaksak sa outlet. Yes, open line. Open line na po si basket number 1 na wala ka ng gastos ng SIM card. Wala nang SIM card na kailangan pa. Dahil po ito may SIM card na yung built-in na. Anong klaseng SIM card po ang meron siya madam Kwanser? Lahat na ng klaseng SIM card. May SIM card na yan sa loob ng smart. Meron pang dito. Meron pang Gumo, TM Global Token Ticks mga madam. Nasa loob na po mismo ng wifi natin. Ayan mga mima ko, load na lang ang kulang nyo dito. Mga mima, kapag po ito ay dumating sa inyo, may libreng load ka pa dito. Good na po po, 1 day upon checking out. Lahat ng makakahabol ngayon, libre ng SIM card mo, may libreng load ka pa upon checking out. Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download mga madam ko. Isasaksak mo na lang ito sa inyong mga outlet. At kapag po ito nakasaksak na yan, at naka-on na yan, diretso mo na po dito. I-connect na sa mga ating pong wifi ang inyong pong mga gadget, mga madam ko. Ayan, may SIM card na po ito. Yes po, madam ko. May SIM card na po si ating wifi kay Madam Mard. Madam Mard, anong SIM card ang meron siya? Lahat na po all-in-one na mima. Hindi mo na po kailangan pang gumastos ng SIM card, guys, dahil may SIM card na po ito sa loob. Anong SIM card po ang meron siya? Madam Eva, i-go mo na yan. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na siya, may tingin pa, may globe, may token ticks na. Mima Kwanser natin 3-in-1 pa ang signal mo. Ayan guys, ang ganda ni basket number 1, 3-in-1 na po ang signal mo. Ibig sabihin po dito mga madam ko, di ba may mga lugar na may na si smart? May mga lugar din po na may na dito. May mga lugar din po na may na si gumo. Ang kagandahan kasi sa kanya, pwede mo na po siyang malipat. Kay dito, kay Gumo, kay Smart, kung mapadpad ka sa mga lugar na yon na may na ang signal mo mga madam. Dahil po, 3-in-1 ang signal mo sa kanya na wala ka pang gastos ng SIM card mga madam Kwanser. Ayan, paano mag-load niyan? Kasi nga po hindi na kailangan ng SIM card. Mga mima, paano po ito maludan? Dito po, mismo sa kanyang QR code. May QR code po si wifi natin. Every time po na gusto mong mag-load sa kanya, kailangan nyo lang po may scan ang kanyang QR code. Dahil dito po tayo bibili ng kanyang load. Hindi na po sa Madam Jillian, hindi mo na kailangan mag-register dito. Hindi mo na kailangan pang mag-download, mag-set up, o mag-register ng SIM card dahil po, yung built-in po ng SIM card niyan is ready to use na.
As in mga mima, wala ka na pong gagawin, kundi i-connect mo na dito ang mga gadget ninyo. Siguro naman po, alam mo na po paano mag-connect mga madam. Kung alam mo na po paano mag-hotspot sa mga cellphone, ganon din po ang pag-connect dito. I-type mo lang ang password niyan dito po sa mga gadget ninyo. Di ba kapag po naka-on yung wifi natin, lalabas doon yung mga wifi name. Hanapin mo lang doon ang wifi name ninyo, i-click mo lang yon, i-type ang password. Ganon na po wala po kadali ang pag-connect. Ang kanyang wifi nasa likod po mismo nakasulat. Wi-Fi din po niya yung Wi-Fi password. Again, paano po ito loadan? Dahil po hindi na kailangan lagyan ng SIM card o gastusan ng SIM card. Dito lang po sa kanyang QR code. Anong gagawin? Kailangan mo lang ito ma-scan. Every time po na gusto mo siyang loadan mga madam, i-scan lang ang kanyang QR code. Dahil po dito nyo lang po mabibili ang kanyang load. Every time na gusto mo siyang loadan, ang kinagandaan naman po dito mga madam Kwanza, yung kanya pong load is naka-unlimited na. Hindi na po siya basta-basta naka-unlimited, naka-all data pa. Ang kinagandaan po ng kanyang load, madam Kwanza, pang-smart na po yon, pang dito pa, pang gumo na, pang tingin pa, pang globe, pang token text pa. Kung baga, yung kanya pong load, pwede mo na siyang magamit sa lahat ng networks niyan. Hindi mo na kailangan pang magpa-load para kay smart. Hindi mo na kailangan pang magpa-load para kay dito o para kay gumo. Kasi po yung niload mo sa kanya ng 1 month unlimited is yun po ay panglahatan na pang all-in-one na. Ayan guys, magkano po yung load niya kay Madam Eva? Ha? Ang kanya pong 1 month unlimited madam ko is 999. Yun po may makoy, naka-unlimited ka na dyan kay Smart. Naka-unlimited ka pa ka dyan kay dito. Nakaani ka pa kay Gumo, madam. Nakaani ka pa kay TM, kay Globe, at kay Token Text Mima. All in one na, madam, kung naka-unlimited ka na sa halagang 999. Madam Kwanza, kapag po tayo ay magpapalad pa ng Smart ay ng Gumo, ayan po yung 1 month ng Gumo. Yan po ay Gumo pa lang po yung mga madam po, di bang mahal? Ang mahal po ng 1 month na unlimited Gumo, mga madam ko, nasa 900 po yan, mga madam. Pero dito kay ating Wi-Fi basket number 1, yung kanyang unlimited mga madam ko is 999, pero at least nakandi ka na sa lahat ng klaseng networks. Andi ka na kay Smart, andi ka pa kay dito, andi ka pa kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Token Text. Yung tipong 1 to sawa ka na po talaga dyan sa mga internet. Hindi mo na kailangan pang mag-off ng data tuwing gabi. Hindi mo na kailangan pang mamoblima na baka mabilis maubos ang load din. Kasi po, once na mag-load ka dito ng 1 month unlimited, is yun po talaga is naka 1 month unlimited ka. In 1 month unlimited ka pa dyan to all networks na po niya. Ay mga mima ko, hindi na po kailangan ng SIM card mga madam ha. Late po na po ang SIM card mo dito mga madam ko. Go na tayo kay basket number 1 guys ha. Last 5 kay basket number 1 natin. Habol na mga madam ko, pwede ka po dyan mag-check out ng wifi lang nito. Kapag po wifi lang yung ating check out, pwede mo po siyang magamitan tulad dito USB adapter. Ayan, ulo lang ng ating mga charger mga madam ko. O, pwede kami po dyan mag-check out ng may kasama pong power bank. Madam Grace, i-click po yung ating basket 1, Madam Grace. Ayan, pwede po ka dyan mag-check out ng may kasama po niyang power bank. Ito po yun. Ayan, kasi po, once na mag-click ka ni basket number 1, meron po dyan dalawang option, with or without power bank, mga madam Kwanza, yung ating pagpipilian. Kung wala pa kayong sariling power bank, Mima, maganda po, check out kayo, Madam Kwanza, ng with power bank ng kasama. Mas malaki ang discount ninyo mga madam ko. And ang kagandahan din po ng ating with power bank, kahit mag-travel ka, mag-run out man sa mga lugar ninyo, nung ituwag ka na kasi meron ka ng sarili mo ng power bank, pwede mo na pong magamit anytime, anywhere. Pero kapag po meron ka ng sariling power bank po dyan, pwede ka na po mag-check out sa ating basket ng wifi na lang. Dahil lahat naman po ng klaseng power bank compatible ang ating pong wifi. Kung meron kayo pong sarili pong laptop, computer, pwede mo po ito manampuan sa masaksa sa mga laptop ninyo at computer mga mima ko. Anong kiniban niyan? Madam Vicky, si basket number 1 natin, ngunit na po siyang lagyan ng SIM card at ang kanya pong SIM card naka-built-in na nan-libre mo na po. Anong klaseng SIM card ang ngayon siya, madam ko lahat po ng klaseng SIM card, Madam Vicky? Si basket number 2 nilalagyan po ng SIM card.
Yon po ang pinagkaiba nila. Pero yung signal po nila, same lang po sila up to 115 Mbps, 10 gadget ang connect, USB type plug and play, good pang indoor and pang outdoor. Doon lang po sila nagkaiba sa SIM card at load. Si Basket number 1 kasi mga madam ko, meron po siyang available na load na unlimited na. Yung ating po kasing wifi na nilalagay ng SIM card, may mga SIM card po na hindi po available ang unlimited. Si Basket number 1, meron po siyang load na available na pwede mo na siyang maloadan ng 1 month unlimited. Ayan, yes po kay Sosie. Basket number 1, libre na po ang SIM card natin dito mga madam ko. Basket number 1, libre na ang SIM card nyo dito. No need na po siyang gastusan ng SIM card. Wala ka na kailangan din pong i-set up, i-download. Hindi mo na po dito kailangan mag-register ng SIM card. Diretso, gamit ka na po ng Basket 1 natin kapag po yan ay dumating po sa inyo madam ko. Ano po yung switch po? Pwede ko magpalit ng network standard po yun po niyan. Ay yung ating pong switch SIM, ibig sabihin po sa kanya, 3 po ang signal mo. Di ba may mga lugar na mahina po ang smart? May mga lugar na mahina ang dito, tingin Globo mo. Kay Basket number 1 kasi, 3-in-1 po yung signal mo sa kanya. Mapadpad ka man sa mga lugar na mahina po si smart, pwede mo lang po siyang malipat kay dito o kay Gumo. Dahil po 3-in-1 po siya mga madam ko, yung load po niya pang lahatan na rin po. Hindi mo na kailangan pang magpa-load kapag maglipat ka ng kanyang networks. Kasi po kung magkano ang i-load mo sa kanya, yun po ang load ng bawat SIM card niya. Kung baga, yung load po niya pang all-in-one ng mga madam ko. Yung load po niya pang smart na, pang dito na, pang Gumo, pang Team, pang Globe at pang Token Text. Hindi mo na kailangan pang gumastos another load kung maglipat ka ng kanyang networks. Ayan, dahil po yung load po niya is naka-all dito na madam ko. Paano magpa-load? Paano pulutan si Basket number 1 dito po mga madam ko sa kanyang QR code? Every time po na gusto po nating mag-load sa kanya mga madam ko, i-scan mo lang ang kanyang QR code. Dahil po dito po mabibili madam ko ang kanyang load. Thank you madam Lani sa pag-follow, pag-tap madam ko, thank you po. 5G po, meron tayong 5G sa Basket madam. Ayan kay madam kay madam Kawilan, Basket number, ano po yung ating 5G po dyan. Basket number 8 Nima, Basket number 8 po yung 5G natin Wi-Fi. Ayan, we got another order. Thank you so much po sa nag-checking up. Madam Cersei, go ka na dyan Madam Cersei sa pag-check out. Guys, mabilis malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. I-go mo na yung mga bima ko habang discount pa tayo dyan. Libre na po ang SIM card mo dyan mga madam kung hindi mo na kailangan pa gumastos ng SIM card mga mima. Okay, sa mga gustong malaman paano po magpa-load, di Basket 1 natin, ito na po. Ituturo ko sa inyo mga madam ko. Ayan, dahil po hindi po kailangan lagyan ng SIM card si Basket number 1, pero yes mga madam ko, kailangan natin itong loadan. Okay, para po ito guys maloadan, kailangan nyo lang po may scan ang kanyang QR code sa likod. Gamit po tayo ng ating pong Google at mga madam ko. Ayan, gamit po tayo mga madam ko ng ating pong Google application, yung pang-scan natin dito. Ayan po yung ating pang-scan, and then i-scan mo lang ang kanyang QR code. Ayan po yung ating pang-scan madam ko. Once na mag-scan na po dyan, may link po siya lalabas, i-click na po screen. Tapos, i-click ang link po na lumabas. Kapag po na-click mo na po yung kanyang link, dito ka naman sa pipili po ng kanyang load na mga available. Meron po siyang 10 package load na mga mima. Kaya po dito, hindi ka na dito mahirapan sa mga load niyan. Kasi po, hindi na po isang package load ang available sa kanya, 10 na yan. 10 na mga mima. Kaya kung ikaw po ay naghahanap mismo ng unlimited na internet, ito na po ang maganda i-check out ninyo si Basket number 1. Dahil po available na sa kanya ang 1 month unlimited, 3 months unlimited, 6 months unlimited, and then meron din po siyang mga GB lang. Kung ayaw niyo pong gumastos ng 1 month unlimited, meron din po siyang good for 1 week, good for 2 weeks, and meron din po siyang good for 1 month na hindi unlimited. How much ang load? Yung kanyang 1 month unlimited madam ko is 999. Yun po ay unli ka na madam. Kay Smart, kay Dito, kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Togetix Mima. Ayan, ganyan kasulit madam ko yung ating load. Kasi po, yung load po niya pang all-in-one na pang lahatan na.
3-in-1 pa ang kanyang sweet SIM networks, madam ko. Ayan na, 3-in-1 sweet SIM networks na pa kay ating Wi-Fi, madam ko. Again guys, ayan po yung load na available ni ating Wi-Fi. After nyo po dyan mag-scan. Kung nakapagpili ka na, madam ko dyan, kung saan po dyan ang gusto mong i-load, i-click mo lang siya kung saan dyan. Once na mag-click ka na po dyan, mga madam ko, sa next niya pong gagawin, lalagyan mo lang siya ng pangalan, number, email, and then scroll down ka lang. After nyo dyan mag-scroll down, i-click lang dito ang confirm. Kapag nag-click ka po ng confirm, madam ko dyan, dyan ka na po mag-scan po, payment ka na. Dyan ka na po mag-scan po, payment ka na para po bayaran mo na po ang inyo pong load. Gamit yung ating GCash, Pimaya, GoTime o Sibang. Ngayon, kung wala ka naman pong GCash, wala kang Pimaya, pwede na po itong dalhin itong QR code na to sa mga tindahan o sa mga 7-Eleven. Sila ang mag-scan, sila ang magbayad. Kung baga, gagamitin niyo po yung kanilang mga GCash at sa kanila kayo magbabayad kung wala kayong pangbayad online payment. Okay, mga mima ko, nakuha yung mga madam question natin paano pumaludan si ating Wi-Fi, mga madam. Ayan, kung hindi naman din po mga mima, nahirapan ka sa pag-scan sa pag-load, no need to worry din po, meron naman po tayong CSR na pwede po kayong tulungan para maludan. Pwede po yung ating CSR ang mag-load para sa inyo. Mag-PM lang po tayo sa mga CSR natin kung sakali po nahirapan kayo sa pag-scan. Thank you, madam Sir Sigo, nga na dyan, madam ko sa pag-check up. Thank you po sa pag-follow, mima. Ayan yung card naman, pwede po walang charge. Yes po. Kapag po, madam ko, may naman check out yung basket number 3 natin, madam ko dyan, pwede mo, madam ko, yan masaksak po sa ating outlet. Gamit ko lang, madam ko, ng USB adapter ninyo, mima. Ulo lang po ng ating charger. Kung mag-check out ka ng ating Wi-Fi, ng ating USB type po ng Wi-Fi natin, pwede mo lang po yan masaksak. Gamit po yung ating mga ulo ng ating charger, Madam Kuwela. Madam, kuha ko na naman po sa pag-check out. Ay, nawigatan na. Thank you so much po sa nag-checking out po dyan. Ayan, comment lang po tayo ng done check out, madam ko, sa mga nakapag-check out na po dyan, madam. Guys, sample na sa mga gusto umabol. Madam Sir C, comment lang, madam Sir C, ng done check out kapag po nakapag-check out ka ng iba. Kailan po delivery, madam? Kung ilan nakahabol ka sa tipong priority shipment, di makaya po. Check out ka ngayon, mayak-mayak, madam tanghali. Ang ating pong check out. Bukas agad, madam ko. Darating na po sa inyo ang inyong pong items dyan po sa Valenzuela. Mabilis tayo, madam ko, mag-check out. Check out na, check out tayo agad-agad, mga mima. Lahat po ng mga nakapag-check out ngayon sa live natin, pasok po kayo sa tipong priority shipment, mga madam ko. Kung gusto niyo po makahabol ng ating pong priority shipment, guna ka dyan, mga madam ko, sa pag-checking out. Ayan, ako na madam Kuwela, comment lang po ng done checking out. Magkano po pag may Wi-Fi, power bank at adapter? Madam Christy, yung ating kasing basket number 1, ito po ba, Madam Christy, yung ating tinutukoy ni Ma? Madam Christy, ito po ba ang ini pong tinutukoy, madam ko? Si ating basket number 1. Nakalibili kasi sa ating account ni Ma. Madam Christy, i-click nyo si basket number 1 dito. I-click nyo po yung buy. Tapos, kapag mag-click ka ng buy, pwede ka muna dyan mag-add to cart. I-add to cart nyo yung buy po natin, madam ko. Tapos kasi, yung ating kasing USB adapter, iba kasi yung kanyang basket. Pero isang shop lang sila. Pero pwede mo, madam ko, siya masabay ng check-out. Ang gawin niyo, madam Christy, kung gusto niyo po magsabay ng ating pong USB, i-add to cart nyo si basket number 14. Add to cart ka ng basket number 14 and then add to cart ka ng basket number 1 ng Wi-Fi with power bank. Nasa 900 plus po siya total lahat, Mima. Wi-Fi na siya with power bank na kasama, USB type na kasama, plus may kasama ka na rin pong charger, Mima, ko dito. 900 plus lahat na, madam po yan. Ayan, Madam Christy, i-add to cart nyo muna si Wi-Fi. Add to cart ka si Wi-Fi with power bank, madam ko, and then add to cart ka rin po ng basket number 14 para sabay mo sila ng checkout, Mima. Ay na, comment po tayo ng done checkout, madam ko, sa mga nakapag-checkout na po dyan. Ayan guys, sample na sa mga hindi pa nakabot dyan, mga madam ko, sabang discounted pa tayo, mga madam ko. Mabilis na sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. Madam Kuwela, kung dyan, madam, sa pag-checking out. Ayan, mabilis malakas na yan guys, sumagot ng signal
up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget. Ang ating pong power bank, madam ko, is 8 to 12 hours siya bago malubat, madam. Pero i-charge mo siya ng 3 to 4 hours, Nima. I-charge mo yung kanyang power bank ng 3 to 4 hours. Tumatagal naman lang ito ng 8 to 12 hours. Ang ating pong power bank, meron siyang flashlight. May flashlight na po ang ating power bank, madam ko, na pwede mo na siyang magamit anytime, anywhere kapag nag-run out. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone, guys. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone sa ating power bank, mga madam ko. Ayan, pwede rin po kayo mag-check out ng wifi lang o may kasamang power bank. Dapat nakalagay siya nasa basket lang, isang seat. Madam, yes, meron po, madam. Madam, sa basket number 1, meron po dyan wifi with power bank, Nima. Kasi nga po gusto mo kasi nang may kasama pong power bank, ito mga lang po kasi hiwalay po ito. Wala po tayo dyan, madam po nakasama siya sa power bank. Pero meron po tayo, pwede mo siya masabay ng check out. Isang shot lang po siya, madam ko. Ang sa basket number 1, meron po dyan wifi lang o wifi na with power bank, basket number 1, madam Christy. Kapag mag-click ka ni basket number 1, meron po dyan dalawang option, Nima. Wifi lang o with kasamang power bank pala. Ayan, ako na guys sa pag-check out habang discounting pa tayo, guys. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo, madam. Ayan, madam, kay madam Ivy. Doon ka na dyan, madam Ivy, sa pag-checking out. Ayan, comment lang po tayo ng done check out, mga Mima, kapag nakapag-check out na. Kung hanap nyo naman po, mga madam, is unlimited na internet, i-go nyo na si basket number 1, mga Mima. Si basket number 1 kasi, pwede mo na siyang maloada ng unlimited. Thank you, Mima, sa pagtap-tap. Ayan na, libre mo na po ang SIM card ni basket number 1. We got another order. Thank you so much po sa nag-checking out. May mako, thank you po sa nag-check out po dyan, madam ko. Mag-comment po tayo ng done checking out sa mga nakapag-check out na po dyan. Guys, comment tayo ng done checking out. Ayan na, sino ba dyan mga madam ko ang gusto makahabol? Again, basket number 1 natin ang ating bestseller na wifi. Dahil dito, hindi mo na po ito kailangan gastusan ng SIM card, mga Mima. No need na pong kailangan bilan ng SIM card ito. May SIM card na po itong nakabelti na, mga madam. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, mga madam ko. May smart na yan sa loob. May dito na siya, may Gomo na siya, may TIM na, may Globe, may token text pa. All-in-one na, mga Mima ko, yung kanyang SIM card. Plus 3-in-1 sweet same networks ka pa. Kumbaga, tatlo na po ang signal mo sa kanya, mga madam. Thank you, Madam Mofina, sa pag-follow. Guys, sa 3-in-1 ng signal mo, mapadpad ka man sa mga lugar na mahina po si Smart, pwede mo na siyang malipat kay dito o kay Gomo. Dahil po 3-in-1 sweet same networks ka na dito kay ating Wi-Fi. Oo nga, yung cute nga, diba? Bago na siya ngayon, diba? Kasi wala siya dati. Ang meron niya sa Owens, di ba sa Owens basket, ganyan yung mga tap-tap niya doon. Ngayon, meron na din doon si TikTok, o di ba? Ang cute nga niya eh. Ayan, parang nabili ka na dyan, may Mima sa tap-tap mo dyan ha. Ayan, mga madam, mga po sa pag-check out, mga madam ko. Libre na po ang SIM card mo dito, mga Mima ha. Hindi mo na po kailangan gumastos ng SIM card. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na siya. 20 meters na po kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumanit, mga madam ko. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong kumanit dito. Laptop nyo pwede na. Computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Godamit po ito pang indo and pang outdo. Kung naghanap ka madam po ng wifi na gusto mo, yung unlimited na kanyang internet, igo mo na si basket number 1. Para hindi ka na mahirapan, magpapaload ng unlimited, madam ko. Dahil pwede po lahat ng mga SIM card is available lang mga unlimited. Mga Mima ko, kung mahilig ka naman po magpaload ng mga unlimited, igo na si basket number 1. Ayan, sa card number 3 na po pwede i-load. Ayan po yung, si basket number 3, sim lang po yan kung paano tayo nagpapaload sa mga load natin ng cellphone. Kay basket number 3, kumbaga, pwede mo siyang maludan sa mga GCash, tindahan, 7-Eleven.
Basta dalawang klaseng SIM card ang hindi po siya pwede kay card number 3. Hindi po siya pwede sa Smart, sa Tokentex. Dalawang klase pong SIM card ang hindi po siya pwede, Smart at saka Tokentex. Pero pwede po siya sa Smart Grow. Smart Grow, Rapid SIM, PLDT, TM Globe o Gumo, pwede po siya. Yes, pwede po. Ay, si Basket 1, madam, hindi mo na po ito kailangan lagyan. Madam Ivy, hindi mo na po kailangan lagyan ng SIM card. Si Basket number 1 dahil po may SIM card na siya sa loob. Dito pwede pang dito sa Basket number 3. Ayan, Mima, si Basket number 1 na aking hawak, hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card dito, madam ko. Dahil po may SIM card na siya sa loob, na libre mo na po yun lahat. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po, Mima ko, all-in-one na. May Smart na yan sa loob na dito. Smart, Gumo, TM, Globe, at Tokentex. Mima ko, naka-built-in na yan sa loob mismo ng Wi-Fi. Ang kagandahan nga po dito, diretso connect ka na. Load na lang ang kulang mo dito kapag ito ay dumating sa inyo. Pero, kapag po ngayon ka mag-check out sa live natin, may libreng load ka na din po dito, madam ko, na kapag po dumating sa inyo is diretso gamit ka na. Saka ka na po magpapaload sa kanya kapag naubos mo na po yung libreng load ng ating Wi-Fi. Ayan. Paano po password niyan? Meron po siyang password sa likod, madam. Meron pong password ang ating Wi-Fi. Lahat naman po ng ating Wi-Fi may mga password po yan sa likod. Nasa likod na po nakasulat ang Wi-Fi name po niya in Wi-Fi password. Ayan guys, kung alam mo na po kung paano po mag-connect sa mga pocket Wi-Fi o mga public Wi-Fi, simple po dito ang pag-connect. I-type lang ang kanyang password. Password niya na nasa likod. Wala siyang number ni kapag magpapaload tayo dahil po 2 QR code po ang kanyang load. 2 QR code po. Kailangan nilang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod dahil dito po tayo magpapaload ng kanyang load, madam ko. Every time na gusto mo siyang loadan, i-scan lang natin ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo makakapag-top up ng load niya, madam ko. Sa kanyang QR code. Meron po siyang kasamang power bank, Mima. Madam Christy, pwede ka po dyan mag-check out with power bank kay Basket number 1. Kapag Madam Christy, mag-click ka ng buy, dalawa po yung ating pagpipilian po dyan with power bank or without, Mima ko. Ay, we got another orders. Thank you so much sa nag-checking out. Madam Kwanza, mag-comment po tayo ng done checkout sa mga nakapag-checkout na po dyan. Dahil pasok ka sa ating pong priority shipment ng ating mga Wi-Fi, lahat ng mga nakapag-checkout ngayon sa ating live. Madam Christy, i-click mo lang madam po yung buy. Click buy lang po tayo dyan, Madam Christy, ni Basket number 1. Piliin mo madam po dyan yung pangalawa. May kasama siyang power bank. Yes po, Madam Jazz. Kailangan pong nakasaksak lagi yung ating Wi-Fi dahil ito ay USB type, plug and play po sila. Need po itong nakasaksak lagi. Kung mag-check out ka ng Wi-Fi lang, kailangan mo lang siyang gamitan ng USB tulad nito. Kailangan mo lang siyang gamitan ng USB ni Mamon tulad niya ni saksak sa outlet kung Wi-Fi lang ang gusto mong check out. Kapag naman po kasi mag-click ka ng basket natin dyan, click po itong buy po dito, mayroon po dyan dalawang option. Pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang yan o may kasama po siyang power bank. Depende po sa gusto ninyo. Ayan, kung meron ka ng sariling power bank, pwede ka na po dyan mag-check out ng Wi-Fi na lang, Mima. Thank you, Madam Jess, sa pag-tap-tap ng ating live. Paano gamitin? Madali lang po itong gamitin, Mima ko. Kapag, for example, mag-check out ka ng Wi-Fi lang, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Ayan po, isasaksak lang sa outlet. Kapag po ito madam po nakasaksak na yan at naka-on na, diretso connect ka na madam po dito. Paano pong pag-connect? I-on mo lang ang Wi-Fi ng cellphone ninyo, madam ko. I-on lang po ang Wi-Fi ng ating cellphone at i-type lang doon ang password. Di ba kapag po naka-on po yung ating Wi-Fi po doon? Lalabas doon yung ating Wi-Fi name. I-click mo lang yun at i-type ang password, Mima. Ganun lang po kadaling, madam ko, ang pag-connect. Kapag po nakapag-connect ka na, madam ko, ayan sa ating Wi-Fi, load na lang ang kulang mo sa kanya, madam ko. Okay, paano po ito maludan? Dito lang po sa kanyang QR code sa likod. Kailangan lang po may scan ang kanyang QR code sa likod dahil po dito po tayo bibili ng kanyang load, madam ko.
Every time na gusto mo siyang loadan, no need to worry, madam ko, dahil madali lang po itong loadan, i-scan mo lang ang kanyang QR code. Tapos, once naman po na mag-scan ka ng kanyang QR code, may link po siyang lalabas. I-click mo lang po yung kanyang link, pumili po ng load na gusto, bayaran po yun to GCash o Pimaya. Meron po tayong ginawang video tutorial kung paano po ito maloadan, Mima. Nasa ating account po nakasave sa playlist na pwede mo pong mapanood. Madam Ivy, Madam Christy, kung ka na dyan, Madam Christy and Madam Jazz. Madam Jazz, comment ka lang Madam Jazz ng done check out. And Madam Christy. Madam Christy, comment ka lang Madam Christy ng done check out kapag po nakapag-check out ka na Madam Christy. Ayan, Madam Ivy. Habang ka na Madam Ivy sa pag-check out, habang discounted pa tayo, Madam ko. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik, Mima. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong kumunik. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Guys, pwede rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ay na, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga madam. Ayan na mo namang Mima, bang discounting pa tayo. Libre na po ang SIM card mo dito mga madam ko ha. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito dahil po may built-in SIM card na siya. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga madam. May smart na yan sa loob. Ayan, 1D Mima ko. Meron siyang free load good po 1D. Ayan, and then meron din po siyang another libreng load good for 2 days. Yung ating pong another libreng load, yun po ay kailangan niyo po doon mag-PM sa ating customer service kasi po sila po ang magbibigay po sa inyo ng libreng load po niyan. Pero yung ating pong libreng load good po 1D, yun po ay automatic po yung nakapasok na sa ating Wi-Fi. Kung mag-so, gamit ka naman po sa ating Wi-Fi kapag ito ay dumating sa inyo. Ayan, plus yung SIM card mo, Mima ko, is libre mo na. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card, madam po dito. Wala ka nang i-set up din po, wala ka nang kailangan pang i-download. So, kunin ka na sa kanya, Mima. Ang kinagandahan pa dito, 3-in-1 sweet SIM networks ka pa sa kanya, madam. Ayan na, 3-in-1 sweet SIM networks ka pa sa ating Wi-Fi. Madam Ivy, kung ka na dyan, Madam Ivy, sa pag-checking out. Madam Ivy, kung ka naman po sa pag-checking out, tama? Discounted pa tayo, Madam Ivy. Mabilis malakas na yan, sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik. Habang na Madam Ivy, habang discounted pa tayo, Madam Ivy. Mabilis malakas na yan, sumagot ng signal. Ayan mga Mima ko, 3-in-1 sweet SIM networks na pa dito. Ang kinagandahan mo nito mga madam ko, 3-in-1 na ang signal mo. Ayan, wala na po ba guys sa gustong umabol? Wala na po ba ang gustong umabol dyan guys? Ayun na guys, ang gandahan kasi dito hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card. And then wala ka na din po kailangan i-sit up. Wala ka na kailangan pang i-sit up, wala ka na kailangan pang i-download. So, connect ka na po dito mga Mima ko. Ayun na, ready to stop yung ating Wi-Fi na ito mga madam. Ready to connect ka na and ready to use ka na dito. Ayan, good na po ito pang indoor, good pa pang outdoor. Ang kinagandahan pa dito, mapadpad ka man sa mga lugar na may na po ang smart, dito po is ritual ka na kasi pwede mo na siyang malipat kayo dito o kay Gumo. 3-in-1 sweet SIM networks ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, mabilis malakas na yan mga Mima. Sumagat ng signal ng mga madam, go na tayo sa pag-check out. Go na mga Mima, habang discounted pa tayo. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Ayan, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na guys ang pwede pong kumunik dito. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Libre na ang SIM card mo mga Mima, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card mga madam. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagot ng signal. Up to 150 Mbps din mga madam ko. Meron pa po bang gusto umabot dyan, Mima? Meron pa guys ang gusto umabot dyan, sino pa?
habang naka-sale at nakapromote mga madam ko. Pocket wifi na guys na madaling gamitin. Ayan, pocket wifi na ready to use ka na mga mima ko. Ayan, kung gusto mo naman po guys ng wifi na nilalagyan ng SIM card. Ayan guys, ating wifi na nilalagyan ng SIM card, basket number 2. Basket number 2 nilalagyan ng SIM card mga mima ko. Si ating basket number 2 mga mima ko nilalagyan po ito ng SIM card at niloloadan. Kung paano po tayo nagpapaload-download natin sa ating cellphone SIM lang po dito mga mima ko. Kung paano po tayo nagpapaload-download natin sa ating cellphone, SIM lang po kay basket number 2 mga madam. Ayan, mabilis malakas tayo sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit mga mima ko. Ay, na 10 gadget na madam po ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na mga madam. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan po yung ating lagayan ng SIM card mga mima ko ha. Ayan po yung ating lagayan ng SIM card. Ito po ay nilalagay ng SIM card at niluludan mga madam answer natin. Mabilis na kasi sumagat ng signal guys up to 150 Mbps na yan. Okay, up to 150 Mbps na mga mima ko. Dito mga madam answer, tipid ka na, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa dito mga mima ko. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayun na, mabula na mga madam ko sa pag-checking out guys. Habang naka-sale at naka-promo tayo mga mima. Okay, go na mga mima ko sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo. Madaling gamitin mga madam answer, lalagyan mo lang ito ng SIM card mga mima. Lalagyan lang po ng SIM card si ating Wi-Fi. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Meron ba po ba ang gusto humamod dyan guys? Ayan, madali na po itong gamitin mga mima ko. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito mga madam, at may load ka na dito mga mima ko, diretso kulit ka na. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito nakasulat ang kanyang Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Wi-Fi namin, Wi-Fi password, dito nakasulat. At ayan po yung kanyang Wi-Fi namin, lagayan ng SIM card mga madam ko. Madali na po itong gamitin mima ha. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Loadan ng kahit magkano. Nilalagyan ko ng SIM card at niluludan. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yung mga madam answer natin. Ayan, up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam ko. Ayan na madaling gamitin, lalagyan mo na ng SIM card mga mima. At load na ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga madam. Okay, kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga mima ko. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget na guys ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayun guys, madali na po itong gamitin mga madam answer natin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Lalagyan lang po ng SIM card dito, loadan ng kahit magkano. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima ko. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman nakasulat ang kanyang Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Pwede po ito sa SIM card na Smart Go, Rapid SIM, PLDT, TM Globe o Gomo. Pwede po siyang magamitan mga madam ko. Si ating basket number 2. Ayan guys, kung gusto niyo po ng mas nakatipid, mas nag-i-enjoy, maganda, gamit kayo ng Wi-Fi mga mima. Wi-Fi na nakatipid ka na, nag-i-enjoy ka pa, 1 to sawa ka pa sa inyong mga internet. Na kahit sa ka na magpunta, magdadala mo na ito at ma-enjoy mo na guys. Ayan, sulit na ang gamitin mga mima. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card dito mga madam ko. Ayan, lalagyan lang mga madam ng SIM card dito at loadan ng kahit magkano. Loadan ng kahit magkano mima. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga madam ha. Dito po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman nakasulat ang kanyang Wi-Fi name in, Wi-Fi password. Ayan mga madam Ivy, pwede po ito sa Smart Go, Rapid SIM, PLDT, TM Globe o Gomo, pwede po siya. Ang hindi pwede po smart na pang cellphone at token text, hindi po siya pwede mima.
Hindi po siya pwede sa smart at token text na SIM card. Pero pwede po ito sa Smart Go, Rocket SIM, PLDT, Team Global Go, madam ko, pwede po siyang magamitan. Ayun na guys, sulit yung guys gamitin. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan na, pwede po kayo dyan mag-check out ng wifi lang o mag-check out ng may kasamang power bank mga madam. Guys, samo na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na guys na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na mga mima ko. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer, mga madam. Meron pa guys gusto mamayan sino pa mga madam kwansa natin. Sino dyan guys gusto makapon mga madam. Thank you po sa mga nag-follow dyan mga madam kwansa natin dyan guys. At thank you po sa mga nag-follow. Guys, sa mga gusto pa kumabot dyan guys, sumabot na sa pag-check out. Habang naka-sale at nakapumunta tayo mga mima. Ayan guys, kay Madam Olin nga, kay Madam Olin. Meron po ba kayong comment na hindi ko po na mababasa? Ayan, kung meron kayong mga comment po na hindi ko nabasa, madam, kung mag-comment po tayo ulit lang, tapos baguhin nyo lang po ang spelling, kasi minsan kasi nakahide po yung ating comment mima. Kung meron po tayong comment na hindi ko po na mababasa. Ayan na, basket number 2 guys, madali na po itong gamitin. Ayan guys, madali na po gamitin yung ating basket number 2. Lalagyan mo lang ng SIM card. Ayan, pag gumamit niyan ng SIM card, kailangan pa po bang mag-load? Yes po. Kailangan pang lagyan ng SIM card at kailangan pang loadan. Nilalagyan ng SIM card ito at niloloadan mga manang ko. Ayan guys, habang nasa pag-check out. Ito guys, kaya po itong kumonect ng hanggang 10 gadget. Kayang kumonect ng hanggang 10 gadget na. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa malang. Thank you po sa mga nag-follow. Ayan, Madam Stephanie, doon ka na dyan sa pag-check out. Habang discounted pa tayo, mima po. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan na 10 gadget na pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. We got another order. Thank you so much po sa nag-checking out, Mima. Thank you po sa nag-check out, madam ko. Mag-comment po tayo ng check out. Ayan, kapag po mag-check out ka ng wifi natin, basket number 2 with power bank, yes, may pa free items tayong kasama dyan, madam ko. Ayan, hindi mawawala ang ating free items once na mag-check out ka ni basket number 2 as long as mag-check out ka, madam ko, nang may kasama pong power bank, Mima. Mima, ito mo na po yung ating with power bank para po may pa-free items ka na. And don't forget mag-comment ng done checking out, madam ko. Madam Stephania, gumana din po sa mag-check out. Again, mabilis malakas na yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na, madam ko. Ay, Mima, ito mo na yan habang discount pa tayo, madam ko. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumalit, madam ko. Ay na 10 gadget na pwede pong kumonect. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede na. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. We got another order. Thank you so much sa nag-checking out. Thank you so much po sa nag-check out dyan, madam ko. Ayan, pasok ka sa tipong priority shipment, Mima. Comment ng done check out. Madam Stephania, mag-comment ng done check out, madam ko, kung ikaw pong nag-check out, madam ko. Guys, sabon na sa mga hindi ko nakabot dyan habang discounted pa tayo, mga Mima ko. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ay, nag-done check kasi Madam Beauty. Thank you so much, Madam Beauty. Beauty pala yan. Thank you so much, Madam Beauty. Ikaw pala, Madam Beauty, ang nag-checking out. Thank you so much, Mima. Ayan, kamay makapasok ka sa tipong priority shipment, Mima. Lahat po ng mga nakahabol, Mima ko ha, pasok po kayo mga madam ko sa tipong priority shipment. Lahat ng mga nakapag-check out ngayon. Humabol-habol na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam. Ay na mabilis malakas tayo sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget
ang pwede pong kumunik mga madam ko. Dito mga mima ko, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madam ko, answer natin. Okay, sino ba dyan ang gusto mabol? Madam Stefania, go ka na dyan Madam Stefania sa pag-check out. Igo mo na madam ko. Maganda Madam Stefania, kung gusto mo po ng may pa-free items ka ng kasama, mima, igo mo na si Wi-Fi natin with power bank. Lahat ng mga nakahabol po ng pag-check out ngayon ng basket number 2, Wi-Fi na with power bank, mima, pasok ka po sa ating free items. Ayan ni basket number 2. Ayan na guys, habol na sa mga hindi pa nakahabol dyan. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga madam ko. Ay naman, pwede po ba yan sa power bank if nawala power? Yes, Mima. Ayan, Mima, pwede ka din po dyan, Mima, mag-check out ng may power bank. Itong kanyang saksakan, power bank po niya ito, Mima ko. Power bank po ito ni ating Wi-Fi. Pwede po kayo dyan mag-check out ng with power bank po niyan, madam ko, sir, or without, madam. Madam, kapag nag-click ka ng basket natin, meron po dyan optional na pwede kang mag-check out ng Wi-Fi lang o power bank ng kasama. Ayan, o power bank lang mga mima. Ayan, comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Ayan, Madam Mamiya, mag-comment ka na Madam Mamiya ng done check out, madam ko. Guys, sino dyan guys ang gusto magkahabol? Okay, sa may gusto naman po ng ating basket number 1. Si basket number 1 naman po, mga madam ko, ito yung ating pangmalakasang Wi-Fi na hindi na kailangan lagyan ng SIM card mga mima. Dahil po may built-in SIM card na siya mga madam ko. Yes, mga madam ko, sa si basket number 1, may built-in SIM card na yan. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga mima. May smart na yan sa loob. May dito na siya, may gumo pa siya, may team na, may globe, may token text na mga mima ko. No need na pong gumastos ng SIM card dito mga madam. As in, so connect ka na sa kanya mga mima ko. Kapag po ito ay dumating sa inyo mga madam ko, sa load na lang ang kulang mo sa kanya madam ko. Kapag po ito ay dumating sa inyo mga madam ko, sa load na lang ang kulang mo sa kanya. Again, madaling gamitin, wala nang SIM card na kailangan pa ito, so connect ka na. Ito po mga madam ko ay loadable na ng packet Wi-Fi natin. Loadable na ang kanyang load is unlimited na mga mima. Ang load niyan ay naka-unlimited na at naka-all data pa. Kung naghanap ka ng packet Wi-Fi na gusto mo na yung unlimited na ang internet mima, igo mo na si basket number 1. Dahil po ang load po ni basket number 1 mga madam ko is naka-unlimited na at naka-all data pa. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Mima, wala nang SIM card na kailangan pa rito, madam ko. Wala nang SIM card. Magkano po ilulod? Madam Luis, dito mo siya mabibilhan sa kanyang QR code, madam. Every time na gusto mo siyang loadan, kailangan nyo lang po mag-scan ang kanyang QR code sa likod. Dahil dito po mabibili ang kanyang load, mima. Anong gagawin? Kailangan mo lang siya mag-scan. Kailangan nyo lang, madam ko, mag-scan ang kanyang QR code. Dahil dito po, madam ko, mabibili ang load po niyan. Mima, mabilis malakas na yan. Sumagat ng signal, up to 150 Mbps na siya, madam ko. Up to 150 Mbps na po si ating Wi-Fi. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Mima ko, libre na po ang SIM card mo dito. Hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card. Kung naghanap kayo ng Wi-Fi na gusto nyo na yung unlimited ng kanyang internet mga mima ko, igo nyo na si basket number 1. Hindi na mima. Ito nga po ang kagandahan sa kanya, madam ko. Dahil po, hindi mo na kailangan pang mag-set up, hindi mo na kailangan pang mag-download, hindi mo na kailangan pang mag-register ng SIM card yan. Kahit po yung kanyang load, hindi mo na kailangan pang i-register yung load niya. Dahil po yung kanyang pong load is nakapackage na. At yung kanyang SIM card is ready to use na mima. As in, madam, isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet. Gamit ka ng USB adapter mima, isaksak sa outlet. Kapag po ito, madam ko, nakasaksak na yan at naka-on naman, madam ko, wala ka nang ibang gagawin kundi i-connect mo na ang inyong pong mga cellphone dito. Paano pang pag-connect, madam? I-on mo lang yung Wi-Fi ng cellphone ninyo ang mga gadget.
Kapag po yan account na yan, hanapin mo lang doon yung wifi name natin at i-type ang password. Password niyan, madam ko na nasa likod lang nakasulat. Nasa likod lang po, madam ko nakasulat ng kanyang wifi name, wifi password. Paano po ito maludan? Dahil po hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Pero yes, ito po ay niluludan. Paano maludan si basket number 1 dito po? Meron po siyang sarili po niyang QR code sa likod, madam, na kailangan mo lang ito ma-scan, Madam Moise. Madam Moise, kailangan niyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod dahil po dito niyo po siya mabibili. Yung load po niyan. Kailangan niyo lang po ito i-scan, gamit po tayo ng Google App. Gamit po tayo mima ng Google App natin pang-scan. Yun po yung ating gamitin. Kapag po tayo, madam, kung mag-scan po sa kanya, may link po siyang lalabas after yung mag-scan dyan. I-click mo lang yon. Dahil kapag po yun ay na-click mo na, madam, doon ka na po pipili ng kanyang load na available na pwede mo na po pagpipilian, mima ko. Ayan yung ating load, madam ko, ni ating wifi. Ayan, habang nag-aangay sa pag-check out. Madam, may libreng SIM card niya nga po ito, Madam Estefania. Si basket number 1, libre mo na po ang SIM card dito, mima ko. Ayan, ano pong SIM card yung ating libre ng basket number 1? All-in-one na po, mima. Yung SIM card po kasi niya naka-built-in na. Yung SIM card po niya na libre, nasa loob na po mismo ng Wi-Fi. Kaya nga po ito, hindi mo na po ito kailangan pang lagyan o gastusan ng SIM card dahil po may SIM card na po ito, Madam Puasa. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Mima, lahat na nga po. Gusto mo ng smart, nasa loob na niyan. Gusto mo lang dito, nasa loob na. O gumo, nasa loob na, mima ko. Lahat na po ng SIM card, mima ko. Libo mo na, Madam Estefania. Kaya, Madam Estefania, i-go mo na yan kung gusto mo, Madam ko makahabol. Madam Estefania, i-click mo na si basket number 1. Pwede ka dyan mag-check out, Madam Estefania, ng wifi lang o may kasamang power bank, mima. Depende po sa gusto ninyo. Kapag mag-click po kayo ng basket 1 natin dyan, yung nasa ating screen, meron po dyan pagpipilian, Madam Kuwansa. Pwede ka po dyan mag-check out ng wifi lang, Madam ko, o may kasama po power bank nasa inyo, Madam Estefania. Ayan na, may libreng SIM card ka na, plus may libreng load ka pa dito, mima, upon checking out. Kaya agad-agad po, pwede mo na siya magamit, Madam ko, ang ating wifi kapag po ito ay dumating sa inyo. Dahil po, libre ng SIM card mo dito with libreng load ka pa upon checking out. Mga mima, kung kayo po ay naghahanap ng wifi na gusto mo na unlimited na kanyang internet, i-go nyo na to. Si basket number 1 para hindi na kayo mahihirapan sa mga unlimited na load. Mag-basket 1 na kayo. Kung mahilig ka pong mag-load ng unlimited, i-go nyo na si basket number 1 para hindi ka na po mahirapan sa paghahanap ng unlimited po niya. Kasi po, i-scan mo lang ang kanyang QR code sa likod. I-scan lang po ang kanyang QR code sa likod. Pumili po ng load na available. Ayan, bayaran po yung 2 GCash na. Hindi ka na po dito sa mahirapan sa pagpapaload sa kanya. Ayan, dahil po meron na siyang available na load na unlimited na. Ang ginagandahan pa dito, yung kanya din pong load is pang all di na siya, mga madagkwansar natin. Na once na mag-load ka sa kanya ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited ka na, madam. Lahat ng SIM card naka 1 month unlimited ka na. Mima, sulit na check out mo dito. Again, libre na po ang SIM card mo plus may libre load ka pa. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, madam ko. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka na rin magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Hello kay Sir David, good morning, welcome sa ating live. And kay Madam Tuwing, good morning po sa mga bagong pasok. Good morning sa mga bagong pasok, mga mima. Ayan mga Madam Kwanza, guys, sumama na sa pag-check out. Kung kayo po ay naghanap ng affordable na pocket wifi o naghanap kayo ng unlimited na internet. I-go nyo na si basket number 1, mga madam ko. Good morning, madam. Welcome po sa ating live. Ayan mga mima, kung meron po tayong mga katanungan, mag-comment lang. Thank you kay Madam Jonaline sa pag-follow, madam ko. Thank you sa nag-follow.
Ay, nabigatan na Dores, thank you so much sa nag-checking out. Ayan, mag-comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan, Lima. Comment po tayo ng done check out, mga madam. At sa mga hindi pa po dyan, guys, nakahabol, mga madam ko na po maghabol na kayo dyan sa pag-check out. Habang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang po. Mima, si basket number 1, libre mo na po ang SIM card sa kanya, mga madam. Ayan na, guys, libre na po ang SIM card mo kay basket number 1. Hindi mo na po kailangan pang gumastos ng SIM card dito, mga madam ko, sa diretso connect ka na sa kanya, madam ko. Ay, hindi na po kailangan ng SIM card ito, madaling gamitin. Yes po, kailangan pang loadan, madam ko. And yes po, yung load po niya is naka-unlimited na. Kung kayo po ay naghanap po ng wifi na gusto mo na unlimited na internet, mga mimakoy, gumuna si basket number 1. Dahil po yung kanyang load na available, mga naka-unlimited na. Ayan, thank you po sa mga nag-check out. We got another orders, Madam Stephanie. Thank you so much, Madam ko, sa pag-checking out. Ayan yung basket number 2. Ayan, may SIM card ba? Wala po, Madam Maria. Kailangan niyo pa siyang lagyan ng SIM card. Wala pang SIM card si basket number 2. Kailangan mo siyang lagyan ng SIM card. Si basket number 1 lang, Madam ko, yung ating may built-in SIM card na diretso kulit ka na, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Wala nang i-register, wala nang i-sit up, may diretso kulit ka na dito. Kung kayo po ay naghanap po ng wifi na unlimited na ang kanyang internet, mga Madam ko, i-go nyo na si basket number 1. Sa may gusto ng libreng SIM card, basket 1. Sa may gusto na hindi na kailangan gumastos ng SIM card, basket number 1. Sa may gusto din po na hindi mo na kailangan pang mag-register ng SIM card, as in diretso kulit ka na, guna ka na kay basket number 1, Mima. I-go mo naman yung mga Madam ko, answer dyan guys, sa ang discounted pa tayo. Madam Maria, mag-basket 1 ka na lang, Madam Maria. Dan, check out si Madam Estefania. Thank you so much, Madam, sa inyo pong pag-checking out. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabol at gusto magkaroon ng sariling wifi internet, wifi na Madam ko na hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Yes, mga Mima ko, hindi mo na po kailangan pang gumastos ng SIM card dito kay basket 1. Dahil po may built-in SIM card na siya. Anong klaseng SIM card, Mima, ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, Madam. Ay na, lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na. Wala ka ng gastos, Madam Maria, dito. Ayan, may SIM card na Smart. May dito pa siya, may guma na siya, may TM, may Globe, may token text na, Mima. Wala ka ng gastos ng SIM card dito, Madam Kwanza. Yung chinek-out ko libre niya dito, SIM card, load na ba? Wala, meron po siyang libreng load, pero konti lang po yung libreng load ni basket number 8, Mima. Ano lang po yun? Meron lang siyang 10 GB na load niyan at saka pang text. Kumbaga, wala po Madam ko yan yung SIM card na nabibili natin sa mga tindahan. Ayan yung libreng mga load nila. Libreng pang text at ayan, meron siyang mga MB lang Madam ko na load. Kailangan mo siyang load na Madam. Yung basket 1 hanggang kailan pang expired ng load. Madam, meron siyang free na load good for 1 day. Pero kapag po kayo ay magpaload sa kanya, ang dami niya pong mga available na load na hindi ka na mahirapan sa paghanap. Pagpili po ng kanyang load o paghalugilap ng unlimited ka na po. Kasi po, once po na mag-scan ka ng kanyang QR code, Mima, meron po itong 10 package load na pwede mo ng pagpipilian. Kung mag-load ka sa kanyang 1 month unlimited, edi after ng 1 month pa siya Madam kung ma-expire. Ang kinagandaan din po ng kanyang load is pang lahatan na, Mima. Kapag po Madam Maria mag-load ka sa kanyang 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited na. Kumbaga, hindi mo na kailangan pang magbalot para kay Smart, para kay dito, para kay Gumo, kasi po, yung load po niya nakapackage na to all networks na. Kaya nga po kapag mag-load ka sa kanya ng 1 month unlimited, pang all-in-one na. Thank you so much din po, Madam Stephanie. Madam Stephania, mag-follow kami, mga na meron kang katanungan, Mima, pwede ka pong magbalik sa live ko. Everyday po may live kayo, Mima ko. Ayan, Madam Maria, buka na dyan, Madam Maria, sa pag-check out. Kung naghanap ka, Madam Maria, ng wifi na gusto mo na is unlimited ng kanyang internet, Mima, igo mo na si basket ko. Unless meron ka ng sariling SIM card na naka-handy ka na, Mima. Kung meron ka ng sariling SIM card na naka-handy ka na, mga Madam Kwanza, pwede po kayo mag-basket number 2 o 3. Kung meron na kayong sariling SIM card na naka-handy na. Kasi po, nilalagyan ng SIM card si basket number 2 into 4 natin. Si basket number 1 lang po ang nag-iisang may libreng SIM card ninyo.
Si basket number 1 lang po ang nag-isang wifi na built-in na ang SIM card. Kumbaga, kaparehas ito ng mga wifi natin na pinapakabit sa mga bahay. Kaparehas po ito ng mga home wifi natin. Ang advance lang ni basket number 1, dito kasi wala ka ng gastos ng installation fee. Wala din pong requirements na kailangan pa, and wala ka rin po ditong kontrata pa. At dito kasi mas less monthly billing ka na compare sa mga wifi na mga pinapakabit natin sa bahay, ang mamahal po ng mga monthly nila. Ayan. Sabi ko madam po 3 to 5 days po. 3 to 5 days madam po, pinakamatagal na po yung 5 days Mima. Baka po mga 3 to 4 po madam po, dapat tingnan po sa inyo madam si ating pong wifi. Ayan, habol na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam Kwanza. Guys, pili po kayo dyan sa ating basket. Ayan, kung ayaw nyo ng basket number 1 na may built-in SIM card na, pwede po kayo dyan mag-basket 2, basket number 3 natin. Hindi lang po isang klaseng wifi ang meron tayo dito mga madam ko. Meron tayo dyan mga iba't ibang klaseng packet wifi na pwede mo na guys pagpipilian. Okay, habol na mga madam guys, habol na sa pag-checking out. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit Mima. Ay na 10 gadget na mga madam, kaya po 1 to 7 na kayo buong family mo na. Sabay-sabay ng kumonek. Kung marami naman kayo mga gadget sa bahay, ayan kaysa gumagastos kayo ng mga load, bawat cellphone mga Mima ko, mag-basket 1 ka na kasi si basket number 1, naka-unlimited na kanyang data load. Naka-unlimited ka na, 3 signal ka para sa kanya mga madam ko. Dahil po 3-in-1 sweet SIM networks ka na kay ating wifi madam. Ayan, habol na Madam Maria. Madam Maria, mag-comment ka lang po ng done checkout Mima. Hello kay Madam Malu, good morning. Welcome sa ating live Madam Malu. Welcome po sa mga bago pong pasok dyan, madam ko. Open po, flexing tayo mga Mima. Comment lang sa mga gustong magpa-flex. At may mga katanungan. Anong klaseng wifi po yung ating hanap? Ilang bus po ba ang ating signal sa inyo po mga lugar mga madam? Again, we got another audience. Thank you so much sa nag-checking out. Ay, na-done check out si Sir. Ayan si Madam Jomalyn. Thank you so much Madam Jomalyn sa pag-checking out. Ayan, Madam Jomalyn, si Basket 1 po, Madam, ko po chinek out, Mima. Si Basket 1 po ba, Madam, ko po chinek out o basket number 2. Ayan, Madam Maria. Ano na, Madam Maria, hindi ko pa Madam makapag-isip, Mima. Anong gusto mong i-checking out dyan? Ayan, guys, sabol na sa mga gusto magkabot dyan habang discounted tayo, mga Madam ko. Again, si Basket number 1. Number 1, okay, Madam Jomalyn na si Basket 1, Madam ko, mayroon ka na po ditong libreng load good for 1 day. Yun po madam po is automatic na siyang nakapasok na sa wifi ninyo. Wala ka nang ibang gagawin madam po, kundi isasaksak mo lang siya sa outlet. Kung ang chiningatin nyo si wifi lang, kailangan mo siyang gamitin ng USB adapter tulad nito. Kung wifi lang po yung ating i-check out, and then isaksak Mima sa outlet. Kapag madam po yun nakasaksak na at naka-on na, diretso, connect ka na madam po sa kanya. I-on mo na madam po yung ating wifi ng cellphone at i-type mo lang doon ang password niyan. Password madam po na nasa likod lang po nakasulat. Wifi po niya yung wifi password nasa likod. Kapag po Madam Jomalyn naubos na yung load mo, dito mo siya maludan madam ko. Kailangan niyo ma-scan ang kanyang QR code sa likod para maludan ang ating wifi. How much po per bundle? Madam Philo, kapag po mag-click ka ni basket number 1, yan po kasi ay nakadepende sa ating account, madam ko. I-click mo madam po si basket number dyan, click buy po tayo, tapos po, meron po tayo dyan dalawang option na pagpipilian. Wifi lang po niyan o wifi po niya with power bank. Ito po yung ating wifi na po na with power bank. Kung mahilig ka mag-travel at gusto mo yung wifi po ninyo, pwede mo nang madala kahit saan ka na po magpunta, igo mo naman ang kuwansa si wifi natin with power bank. Unless, meron ka ng sariling power bank, walang problema, pwede mo po ito magamit ang ating wifi sa kahit anong klaseng power bank. Pwede mo siya masaksak sa mga power bank natin. Kaya pwede ka po dyan mag-check out ng wifi lang, Mima, kung meron ka na pong sariling power bank. Kung wala ka pang sariling power bank, madam, tapos mahilig ka mag-travel, tapos laging nag-brand out sa mga lugar ninyo, igo mo na si wifi natin with power bank.
Para kahit saan ka na magpunta, mag-burn out man, hindi ka na dyan mawawalan ng internet kasi may power bank ka na kasama. Ayan, pwede po ba mapatang, hindi po madam ko. Madam, wala po tayong buong SIM card. Pwede ka po dyan mag-check out ng another SIM card, pero wala po tayong SIM card na gumo na available. Meron na po tayong token text at smart. At dito, tatlong klase SIM card lang, Mima, yung available natin. Mima, basket number ito to. Hindi po ito pwede sa smart na SIM card na token text ha. Baka po magamali kayo madam ko ng alagay. Ayan, hindi po pwede kay basket number to ang smart at token text na SIM card. Ayan, madam, si madam. Madam, Madam Philo, kung ano dyan madam ko sa pag-check up. Kung kayo po ay mayroon ng sariling power bank, mga madam, pwede na po kayo mag-check out ng wifi na lang. Ayan, habol na sa pag-check out, mga Mima, habang discounted pa tayo, mga madam. Again, si basket number 1, mga Mima, wala ng SIM card na kailangan pa. As in, so kulit ka na sa kanya, hindi mo na kailangan pang mag-register ng SIM card. Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download, so kulit ka na sa kanya. Ito po ay loadable na wifi na monthly na ang kanyang internet at naka-unlimited pa, mga madam ko. Naka-unlimited na ang kanyang load at naka-all data pa. Ibig sabihin po ng all data, mga madam, yung load po niya na 1 month unlimited, pang all-in-one na po na SIM card niya. Kumbaga, yung load niyan, pang smart na, pang dito pa, pang gumo na, pang team, pang globe, pang token text na. All-in-one na may mga Mima ko, yung load po niya na available. Hindi mo na kailangan pang magpalog bawat SIM card o bawat networks na gamit mo sa kanya. Kasi po, yung load ni ating wifi pang lahatan na. 10 gadget pa pwede pong connect, Mima. Ay na 10 gadget pa pwede pong connect sa ating wifi. Hindi na po ito pang cellphone natin, mga madam ha. Pwede mo dito madam mag-connect ang mga laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, printer, at kung meron pa po tayo mga CCTV, mga Mima ko, pwede mo pa yan makunik dito. Wala po itong pili sa mga gadget, basta hanggang 10 ang limit. Kung kayo po ay may balak pang magpakunik ng wifi, ito na mga Mima. Dito mga Mima ko, hindi mo na kailangan dito gumastos ng pagpapakabit ng wifi. Di ba? Kapag po tayo ay magpakabit pa ng wifi, gagastos pa tayo ng installation fee. Hindi po libre mga Mima kung papakabit yan. May bayad po yan. Magkano yung mga Mima? 2,000 po yun o 2,000 plus ang bayad sa magpapakabit. Plus, kailangan pa yun ng requirements. Kung wala kang ID, walang proof of billing, walang mga IDs, hindi ka pwedeng magpakabit ng wifi. At hindi lang mga Mima yun, may mga may mga kontrata pa. Ilang taon? 2 years po yun. 2 years ang kontrata no. Nakapag po, ayan, kapag hindi ka satisfied sa wifi nila, hindi mo siya pwedeng ipaputol. Kasi nakakontrata ka sa kanila ng 2 years. So, monthly kang magbabayad na hindi ka satisfied. Hindi naman po porket na nagpakunik ka ng wifi sa bahay is, ayan po mga madam ko is, sure na yan na may signal. May mga wifi din po mga madam ko na mga pinapakabit natin sa bahay na hindi tayo satisfied. Ayan, pero mga madam ko, unless kung mag-try ka ng ating wifi, kung hindi ka po dito satisfied, pwede mo siyang ibalik mga Mima ko. Pwede mo siyang palitan ng ibang wifi natin. Meron naman po tayong return, exchange at refund within 7 days. Kaysa magpakabit ka ng wifi sa bahay, gumastos ka pa, naka 2 years kontrata ka pa, hindi mo na po yan pwedeng maputol mga Mima ko. Monthly po yan, may babayaran ka. At yun, nasa bahay lang po yun nakakabit. Hindi mo siya mabitbit sa labas. Kapag maglipat ka ng tirahan, problemahin yung paglipat. Na kahit hindi ka satisfied, kailangan nyo siyang bayaran ng monthly. Dito mga Mima ko, meron po tayong free trial ng 7 days. Kapag hindi ka po madam ko satisfied, pwede mo siyang ibalik, pwede mo siyang palitan, pwede mo siyang i-refund mga madam kwansa. Okay? Ayan, we got another orders. Thank you so much sa nag-checking out, madam ko. Madam, mag-comment po ng done check out sa nakapag-check out po dyan, Mima. Ayan, sino ba dyan guys ang gustong umabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet? Ayan na, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga Mima. Ayan po kaibahan ng mga modem 1 and 2.
Si 1 po, Madam Juan, sir, hindi na po kailangan, sir, map ng SIM card. Si basket number 1, hindi na po ito kailangan ng SIM card dahil po may built-in SIM card na siya. Si basket number 2, nilalagyan pa ng SIM card. Si basket number 2 naman po, kung kayo po ay meron na kayong sariling SIM card na naka-unlimited na, mag-basket number 2 kayo o basket number 3. Kung kayo po ay meron na pong sariling SIM card na unlimited. Pero kung kayo po ay wala pang sariling SIM card at gusto niyo po yung unlimited na internet, i-go na si basket number 1. Si basket number 1 po, may SIM card na po siyang naka-built-in na. Ayan, yung kanya pong load naka-unlimited na mga mima. Ayan guys, sino din guys ang gusto humabol? Habol na sa pag-checking out. Up to 10 device na mga mima pwede pong connect dito. Mga mi, up to 10 device na pwede pong connect sa ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka mga managkuhan sa na. Cellphone dyan. Pero mga... Ay, paano pinapakting mo pa? Ayan, sino din guys ang gusto maghabol? Ang months unlimited. 999 Madam Kwanza ang kanya. 1 month unlimited sir. Yun po ay nakahandi ka na lahat na klaseng network sir. Nakahandi ka na kay Smart, nakahandi ka na kay TM, kay Globe, kay Gumo, at kay Tokentex. All in one na po yun sir, unlimited ka na. Kasi po yung load po kasi dito sir is pang lahatan na. Yung kanyang load pang Smart na siya, pang dito na, pang team na, pang Globe, pang Tokentex pa. Agin lang may madaling gamitin, wala ka nang i-sit up dito mga madam. Wala ka na kailangan din pong i-download dito so connect ka na sa ating wifi. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Ayun, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan na, 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Ayan, sino pa yung mga madam ko ang gusto magkaroon ng sariling wifi internet na libre ng SIM card mo dito mga mima ko? Wala ka ng gastos ng SIM card dito mga madam. Ayan na, wala ka ng gastos ng SIM card dito, diretso connect ka na. 10 gadget pang pwede pong connect, mapalaptop man yan, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga mima. Guys, sample na sa pag-check at mga madam sir guys, sino pa? Sino pa din guys? Hindi ko masok sino. Pero nainis na ako, wala nang gano'n kasi. So tayo na, iba, tayo video sa kanila. Ayan sir ma, gamo ka naman sir ma sa pag-check out. Habang discount pa tayo sir ma. Ayan, mabilis malakas na yung sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yung madam Kwanza. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na nito. Less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, good na po yung pang-indoor, good na pang-outdoor, madam ko. Ayan guys, sabon na sa pag-check out, wala na po ba? Wala na po ba guys, sa gusto mabot yun habang discount po tayo, madam Kwanza. Ayan, sulit-sulit na guys sa pag-check out. Ayan, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, mima. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Diretso, connect ka na sa ating wifi, mga madam. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Ayan na, 10 gadget na guys ang pwede pong connect sa ating wifi. Parang nasimula ka na makipag-ano ha. Bago-bago pala, parang Yung mga sinasa daw isa-isa. Ito pa, send na lang rin sa kanila para natin sa kanila para dire-diretso na hindi na ako pwede magagawa. Kaya pakita ko sa kanya dito para dito niya tingnan no. Ayun, tingnan niya siya isa-isa. So, niya kada tao. ayan ang sabihin mo na natin na yung sinasinawa kasi sensitive. Ayan, sino din guys ang gusto humabol? Habang discount pa tayo mga karapwanser natin. Guys, ang mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Ay na laptop nyo, pwede na guys computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Ay natipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa.
Sino dyan guys ang gustong umabol habang discounted pa tayo mga madam? Habang naka-sale at nakapromo tayo mga mima. Ayun guys, mabilis mo na kasi yan sumagot ng signal. Up to 150 rupees din mga mima ko. Pocket Wi-Fi, na-loadable na, unlimited na kanyang internet. Mabilis mo na kasi na sumagot ng Abel na signal. ako ng Starlink. Itasan mo. At kaya nga daw, ganun ginawa ko. Saan mo binibas? Sa Facebook. Kaya nga dapat kasi mas marami, kaya ilan na nga yung friends ko eh. Ayun lang sa Facebook mo talaga mismo? Kakilala mo lang siguro. Hindi, nakatala random people. Ayan, sino dyan guys ang gusto umabol mga madam ko? Mabilis mo na kasi yan guys, sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa ha. iPad, tablet, smart TV, pwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam. Kahit saan ka naman punta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga mima. Ay nag-isa, sino mo dyan guys ang gusto makabol habang discounted pa tayo mga mima. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. Madaling gamitin mga madagwasa, hindi na po ito kailangan ng SIM card mga mima. Hindi na kailangan ng SIM card ito, diretso kulit ka na mga madam. Ay na sino dyan guys ang gusto umabol, ay habang naka-discount pa tayo, ay na pocket wifi na madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso kulit ka na dito. Ay na guys, diretso kulit ka na kay ating wifi. Ayan, 3-in-1 switching networks na pa rito mga madam ko ha. 3-in-1 switching networks ka na kay ating wifi. Ayan na guys, sino ba din mga madam ko sa guys ang gusto umabol? Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwenta. Meron ba po ba guys na gusto umabot dyan, sino pa? Kung naghanap po kayo ng wifi na gusto nyo na yung unlimited na kanyang internet, mga mima ko, guna niya si basket number 1. Guna ka guys, basket number 1 habang discounted po tayo mga madam. Ay na mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Ay na up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na guys ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Meron ba po ba guys na gusto umabot dyan habang discounted pa tayo? Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download. Diretso, kunik ka na po sa ating wifi. Mima ko ha, ready to use ka na dito in, ready to connect ka na mga mima ko. Pocket wifi na loadable na, pocket wifi na po ito na unlimited na kanyang internet mga mima. Ay naka-unlimited ka na po dito mga madagwasa natin. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam ko. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Sino ba dyan mga madagwasa guys ang gustong makahabol habang discounted pa tayo mga mima? Ay guys, sulit-sulitin na sa budgeting out habang naka-sale at nakapromo tayo. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na. Madaling gamitin, hindi na po ito kailangan pa ng SIM card mga madam. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito dahil po may built-in SIM card na po ito mga mima ko. Ay na may built-in SIM card na si ating wifi. Anong klaseng SIM card mga mima ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga madam. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na siya, may TIM na, may globe, may token text na mga mima. All in one na po yung kanyang SIM card mga madam. Na ready to use ka pa mga madam kwansa. Ayun guys, ready to use ka na sa ating wifi. Ayan, mabilis malakas na yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. 10 gadget na guys ang pwede pong kumonek. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer.
Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor. Mima, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Sulit-sulitin ng mga madam sa pag-checking out. Sa mga naghanap mo dyan guys, na affordable na packet wifi, go ka na mga mima ko sa pag-check out ni Basket number 1. Basket number 1 mga mima ko, naka-unlimited ka na dito. Madaling gamitin dito mga mima ko, wala nang i-sit up. Wala nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-register. Mima, so connect ka na kay ating wifi. 10 gadget na guys ang pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Meron pa po ba guys gusto umabot dyan? Humabol na mo na mga mima sa pag-checking out. Packet wifi na madaling gamitin. Wala nang SIM card na kailangan pa dito mga madam ko. Ayun guys, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. So, kunin ka na kay ating wifi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumalit mga madam ko. 10 gadget na guys ang pwede pong kumalit dito. Laptop nyo, pwede na. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka na mapunta mga mima ko, madadala mo na si ating wifi at mai-enjoy mo na mga madam. Ay na guys, sulit-sulitin sa pag-check out. Kung naghanap kayo ng wifi na gusto niyo na yung unlimited na kanyang internet mga mima, guna kayo kay Basket number 1. Ay na mga mima ko habol na sa pag-check out. Basket number 1, madaling gamitin. So, connect ka na po dito. Wala nang i-sit up, wala nang i-download dito mga madam. Wala ka nang kailangan pang i-register. Ready to use ka na ating wifi and ready to connect ka na mga mima ko. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal mga madam. Up to 150 Mbps na yan. Ay na, 1 to sawa ka na sa inyong mga internet sa ating wifi mga mima ko. Ayan kay Sir, kay Sir Bike is live. Go ka na bigyan sa pag-check out, Sir Bike is live. Baka kung meron po Sir katanungan, Sir Bike is live. Ayan, comment lang po sa mga gusto magpa-flex ng items. May mga katanungan mga mima ko, anong klaseng wifi ang ating hanap. Si Basket number 1 natin yung ating hawak mga madam ko. Ito po ay ang ating bestseller na wifi. Ito mga madam ko, hindi na po kailangan lagyan ng SIM card. Yes po sir, meron po tayong 1 month warranty. Meron tayong 1 month warranty plus, supported po tayo ng return exchange at refund within 7 days. Hanga po na po sir, kasi yung bike is live, babang discounted pa tayo. Libre mo na sir ang SIM card dito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Kaya ating wifi dahil po ito sa may built-in SIM card na yan. Meron na po itong SIM card sa loob na naka-built-in na. Libre mo na mga madam ko guys. Libre mo na po ang SIM card dito. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa. Basket number 2 po, may SIM na po ba yan? Wala pa. Kailangan niyo pa siyang lagyan ng SIM card sir. Hindi po siya pwede sa smart at text si Basket number 2. Kailangan pa siyang lagyan ng SIM card. Ayan, ini SIM card po exit kay smart at text si Basket number 2. Nilalagyan po ito siya ng SIM card Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card. Dito po nakasulat ng kanyang wifi ng in-wifi password. Basket number 2. Ayan, doon ka na dyan sa pag-check out habang discounted pa tayo. Yes, Madam Susan, pwede mo na po yan makunik sa tipo mga smart TV. Hanggang 10 ang pwede pong kumunik. Walang pili sa gadget. Mapalaptop man, computer, iPad, tablet, smart TV, printer, at kung meron pa po tayo, CCTV, pwede po yan makunik. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Ayan. Ayan sa, pwede po yan sa i-click ang basket natin para po may idea kayo kung naka-free shipping po kayo sa. Ayan, naka-depende po yan sa tipong account. Sir, i-click yung si basket number 2.
Ayan, pwede po kayo dyan sa mag-check out ng Wi-Fi lang po ni Basket number 2 o may kasama po niyang power bank. Kapag po tayo ay mag-click ni Basket number 2, meron po dyan tatlong option. Pwede mo po sa pagpipilian. Buka na dyan sa habang discounted po tayo sir. Guys, sample na sa mga gusto makabot dyan habang naka-sale at nakapromo tayo mga madampuan sir natin. Mabilis malakas tayo sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan, laptop nyo, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa madam. Sino ba din guys ang gusto umabol? Habang discounted pa tayo mga mima. Guys, again si basket number 1, libre mo na dito ang SIM card. Basket number 1 mga mima po na nakapin natin, libre mo na po dito ang SIM card, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Mabilis malakas yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong kumonect. Ayan, pwede po si basket number 3, pwede po yan sa SIM lang po yan kay basket 1 and 2. SIM sila. Ito po si basket 1 natin. Ito si basket number 2 and basket number 3. Ito po. Si basket number 3. Ayan po ay USB type po yan. Kapag po ay Wi-Fi lang po yung ating check out dyan, isaksak mo lang yan sa inyong USB adapter. Isaksak sa USB adapter, isaksak sa outlet. Kapag po Wi-Fi lang po yung gusto mong i-check out sa kanila. Ayan, SIM din po yan kay basket number 1 natin. Pwede mo po madampuan sa ito masaksak sa ating outlet gamit po yung ating USB adapter. SIM din po kay basket number 2. USB type po silang tatlo. Si basket number 1, 2, and 3, USB type po yan plug and play. Pwede mo po sila magamitan ng USB adapter. Pwede mo po yan masaksak sa kahit anong klaseng power bank. Pwede mo sila masaksak sa kahit anong klaseng power bank po. Ayan guys, sample na sa pag-check out habang nakasale at nakapromo tayo madam. Ayan sir, buka na dyan sa pag-check out sila habang nakasale at nakapromo sir. Mabilis malakas na yung sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong kumonect. 10 gadget na guys ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. At kung meron pa po tayong CCTV, pwede na po yan guys makunik dito. Ayan, dito mga madagpuan sir, hindi mo na po kailangan lagyan ng SIM card. Mima, lahat ng SIM card nasa kanya na po is basket number 1. Lahat ng SIM card po nasa kay basket 1 na po. Nasa loob na po mismo ang SIM card niya, naka-built-in na. May SIM card na yan sa loob na Smart, Dito, Gomo, TM, Globe, at Token Text Mima, naka-built-in na sa Wi-Fi natin. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, madam ko. David, so, kunin ka na sa kanya, madam. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong kumonect. Ay na, 10 gadget na guys ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good namin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ay, madam, mukha na di madam Susan. Ayan kay Sir Vikings Live, comment na po sir ng done check out. Kapag po sir nakapag-check out ka na. Ayan, kung mag-check out ka sir ng may kasampung power bank, either basket 1 ay basket 2 in 3 sir, may pa free items po tayo. Ayan, kung mag-check out ka po dyan sir ng Wi-Fi na with power bank, pasok ka po sa free items natin na kasama. Ayan, kailangan po mag-check out ng Wi-Fi with power bank kung gusto niyo po ng may pa free items. Kapag po kasi ay Wi-Fi lang yung ating check out, wala po siyang free items, discounted ka. Ayaw mo lang Susan, buka naman lang Susan sa pag-check out, habang discounted pa tayo, Mima.
Mima, ako naman ako sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 rupees na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong kumulit. Guys, sumabot na po sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Ayan, comment po tayo ng done check out. Ayan na guys, sabon na sa pag-check out mga madam. Ano pinagkaiba ng basket 1 and 2? Si basket 1 po kasi hindi na po kailangan ng SIM card ito sir. Hindi na kailangan ng SIM card si basket number 1. Belt in na po ang SIM card niyan. Si basket number 10 nilalagay ng SIM card, basket number 2 and 3. SIM lang po sila sir ni basket number 2 and 3. Mas malakas na po sumagat ng signal si basket number 3. Yun ang po pinagkaiba nila. Mas malakas na po sumagat ng signal si basket number 3. Ayan na po ng mga lima. Sino pa dyan? Basket number 5. Si ating pong basket number 5, wala po yan po yung ating Wi-Fi na, di battery na at rechargeable na wala. Basket number 5, di battery na po ito at rechargeable na. Pang Pinas din po ito, pang ibang bansa na. Ayan, lima si basket number 5 natin. Nilalagyan din po ito ng SIM card at nilululoadan. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM din po kay basket number 5. Ang imalay na po itong gamitin madam ko, lalagyan mo lahat ito ng SIM card ninyo at loadan ng kahit magkano. Basket number 5. Ang kanyang chargers naka-type C na. 10 gadget na po pwede pong kumonect mga lima. Pang remote area din po ito mga madam ha. Ayan si basket number 5 natin, pang remote area din po ito. Pang Pinas, pang ibang bansa na, pang remote area din po madam ko. Nilalagyan ng SIM card din po ito at niloloadan. 8 to 10 device din po ang pwedeng kumonect dito. Di battery na po ito at chargeable na yung kanya pong battery. Tumatagal na siya ng, ayan mga madam ko, 6 to 8 hours. Ayan 10 gadget na pwedeng kumonect 20 meters ng kanyang covers madam. Ayan, buka na dyan madam Lizelle sa pag-check out madam Lizelle ni basket number 5. Habang discounted pa tayo, Madam Lizelle. Ayan, Madam Lizelle, ligaw mo naman po yan. Mabilis malakas na Madam ko sumagat ng signal. Pang Pinas na siya, pang ibang bansa pa, Mima. Pang Pinas, pang ibang bansa pa. Ayan, habol-habol na sa pag-check out habang nakasale at nakapromo tayo. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan, sino man yan guys ang gustong umabol? Ayan, sir, pot ngayon po visible ka. Meron ka po bang comment hindi ko na mababasa? Madam, sir, pot po. Ano po ba yung comment? Kapag po meron pa kayong comment na hindi ko po na mababasa, ibig sabihin po yan po kayo ay hindi visible. Ang gawin niyo po, baguhin niyo po ang spelling ng comment ninyo. Gawin niyo pong mali ang comment. Gawin niyo pong mali ang comment para po magiging visible po tayo. Ayan kay Sir Bike Slide, comment lang po sir ng done check out po kapag nakapag-check out ka na. Ayan Madam Susan, habang na Madam Susan sa pag-check out, Madam Susan. Madam Susan, ako na naman sa pag-check out dyan. Kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area, pwede po kayo mag-basket number 3 mga Madam sir. Ayan, mag-basket number 3 kayo mga lima. Kung kayo po ay nasa mga lugar ng remote area. Guys, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan mga lima po ha, 10 gadget na guys ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Sa mga naghanap po dyan mga mima ko ng unlimited na internet mga mima, igo nyo na si basket number 1. Si basket number 1 natin, ang kanyang load is naka-unlimited na mga mima. Ayan si basket number 1 natin, ready to use na po ito. Wala nang sit up, wala nang i-download, wala ka nang kailangan pang gawin kundi connect na lang sa ating wifi mga mima. Ayan na, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga madam. Ayan, up to 150 Mbps na si ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa.
Mabilis malakas yan mga mima sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Mga mima ko, ang kinagandahan pa dito, yung kanyang load is unlimited na. Yung kanyang load is naka-all data pa. Kung magkano po ang ilog mo sa kanya, yun din po ang load ng bawat SIM card na meron siya. Kung magpalod ka dito ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited na. Kung magkano po ang load mo sa kanya, yun po ang load ng bawat SIM card, mga madam ko. 3-in-1 switching networks ka pa dito, mga madam. Ay na 3-in-1 switching networks ka pa dito, mga mima ko. Mabilis malakas niya sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong common. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito mga madam ko sa less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Guys, good na po ito pang indoor, good pa pang outdoor. Kung marami kayong gadget sa bahay, maganda, gumamit po kayo ng Wi-Fi na naka-unlimited na. Wi-Fi na built-in ng SIM card. Wi-Fi na 3-in-1 switching networks ka pa, madam. Ayaw Madam Susan, gumawa na dyan Madam Susan sa pag-check out, madam. Ayaw Madam Susan, si basket number 3, Madam Susan, maganda din po yan. Maganda rin po po yung basket number 3 natin. Maganda po yung gamitin sa mga remote area. Mga mahinang signal. Maganda po si basket number 3 natin, mga mima ko. Ay nag-isa, sulit-sulit na sa pag-check out. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na, mga madam. Ay up to 150 Mbps na po tayo dito, mga mima ko. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabol? Ayan, ano yung pugo mo? Saan po dyan sa, anong klaseng wifi po ba yung tinutukoy sa Sir Anchung, ay Anching? Madam Rowena, buka na dyan Madam Rowena sa pag-check out. Kung si basket number 1 po yung ating tinutukoy sa Anching, mayroon na po itong SIM card na naka-built-in na. Okay? Hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card, mga madam. Yes po. Yan po yung SIM card. Meron na po itong SIM card na naka-built-in na. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Meron na siya Smart, Dito, Gumo, TM, Globe, at Token Text. Naka-built-in na sa kanya. Nasa loob na po mismo, naka-built-in na. 3-in-1 switching networks po siya. Kumbaga, tatlong klaseng switching networks ka na. Pwede mo na po ito malipat kay Smart, kay Dito, o kay Gumo. Kumbaga, tatlo po ang signal mo sa kanya. Tatlo po ang signal mo na pwede mo na siyang malipat-lipat. Ayan. Ito po yung kanya pong, yung kanyang load po naka-unlimited na. At yung kanya rin pong load ay pang all data na. May available SIM na yan. May SIM card na po ito sa loob, built-in na po siya. Built-in na po ang SIM card niyan. Ayan, wala po tayong SIM card niya na po yun. Hindi ko mag-explain po yung comment sir. Basta si basket number 1 po natin, hindi na po ito lalagyan ng SIM card. Hindi na kailangan pang lagyan ng SIM card ito. Basket number 2 po ba, yung power bank niya pwede rin gamitin sa CP in case lang? Yes po. Pwede din po sa, ito po yung kanyang power bank ka. Pwede ka dito sa mag-charge ng cellphone ninyo. Plus, meron na po itong flashlight din po sir. Pwede mo na pong magamit ang kanyang flashlight. 3-in-1 po yung kanyang power bank. Pwede ka na dito mag-charge ng cellphone. Saksakan ng wifi din po. At pwede mo na pong magamit ang kanyang power bank. 5,200 mAh built-in battery na siya. Ayan, 8 to 12 hours po. 8 to 12 hours po siya sa bago malubat. Ayan, habang na mga lima, sa mga gusto makabot dyan guys, habang discounted pa tayo mga madam. Sulitin na, kung kayo po ay naghanap ng unlimited na internet, igunin na si basket number 1. Dahil ang load po ni basket number 1 natin is naka-unlimited na. Ayan, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Magagamit po ba yan si Madam Susan? Magagamit ko ba kapag di nakasaksak? Madam Susan, kailangan po ito nakasaksak, madam. Kailangan po nakasaksak ng ating wifi. Wala po siyang battery. Made po itong kailangan nakasaksak, ayan, sa ating outlet. Either nakasaksak yan sa ating outlet, Mima, gamit ka ng USB adapter, o nakasaksak sa mga kahit anong klaseng power bank. Basta nakasaksak siya lagi. Either nakasaksak sa outlet,
gamit ang USB adapter natin o nakasaksak lagi sa mga power bank, any power bank compatible o di kaya nakasaksak sa laptop at computer. Ayan, we got another orders. Thank you so much po sa nag-checking out. Madam Susan, doon ka na din Madam Susan pag-check out. And kay Madam Aching. Madam Aching, hindi ko muna yun sa pag-check out habang discounted pa po tayo. Guys, sabo na ka dyan. Kung kayo po ay naghahanap ng pocket wifi, gusto mo na yung unlimited ng kanyang internet, igonin na si Basket number 1. Ang load po ni Basket number 1 is unlimited na. Paano po ito maludan? Dito lang sa kanyang QR code sa likod. Every time po na gusto mong magpaload sa kanya, kailangan nyo lang ma-scan ang kanyang QR code sa likod, mga madam. Dito po tayo magpapaload ng load ni ating wifi sa kanyang QR code sa likod. Kailangan lang po natin ito ma-scan, mga madam concern natin. Ayan, hindi na po kailangan lagyan ng SIM card dito dahil po may built-in SIM card na siya. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klase, mga mima. Lahat na po ng klaseng SIM card, mga madam. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na, may TE, may globe, may talking text na. All-in-one na po, mga madam po, naka-built-in na. Basket number 3, may built-in SIM card din. Wala, madam ko. Nag-iisa lang po ito si Basket number 1, Mima. Si Basket number 1 lang po na aking hawak ang may built-in SIM card. Ibang packet wifi na po dyan, kailangan nyo na po silang lagyan ng SIM card. Hindi po yan pwede sa smart at talking text na SIM card. Yung mga packet wifi natin dyan na nakalagay sa basket natin, ayan, si Basket 1 na po ang may SIM card na smart na built-in na. Pero yung mga SIM card natin dyan ay wifi natin na nilalagay ng SIM card, hindi po sila pwede sa mga SIM card na smart at talking text. Pero pwede po sila sa smart bro at rocket SIM. Yung SIM card lang po na smart na pang cellphone na hindi pwede at talking text. Ayan, we got another orders. Thank you so much sa nag-checking out. May ko, thank you so much po sa nag-check out po dyan, mga madam. Ayan guys, sumabol na po sa mga gusto makahabol dyan habang discounted pa tayo, mga mima. Ayan, umabol na guys sa pag-checking out. Mabilis malakas na po ito sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumanin. Ayan guys, sa 10 gadget na guys ang pwede pong kumanin. Laptop nyo, pwede na ito, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na dito, less monthly billing ka na dito. Good na po ito pang indoor and pang outdoor. Kung marami kayong gadget sa bahay, gamit kayo ng pocket wifi, mga mima, ayan na kayang kumunit na hanggang 10 na. Kayang kumunit, mga mima, na hanggang 10 na. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Again, mabilis malakas na ito sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan, mga madam. Hanggang 10 rin po sir. Hanggang 10 rin po ang pwedeng kumonect. Mapabasket 1 man yan, mapabasket number 2 man yan, o basket number 3, o basket number, ayan, basket number 5 natin is 6. Ayan, doon na po dyan sir, bike is life. Ayan, maganda sir, hanggang muna with power bank. Ang ating pong power bank sir, bike is life ha, double purpose na yan. Double purpose na yung ating power bank. Hindi lang po ito saksakan ng wifi natin ang ating power bank. Pwede ka na po dyan mag-charge ng cellphone. Plus, may flashlight na din po siyang kasama. Ayan, paano gamitin? Madali lang pong gamitin ang ating wifi, madam. Saan po madam po dyan, madam Moby? Si basket 1 po ba na hindi na kailangan ng SIM card o basket number 2? Ano magamitin basket number 2? Ayan, sabay, kung kayo po ay nasa lugar na okay naman po yung ating signal ng ating bus, pwede mo na pong magamit si basket number 2. Pero kung kayo po sa bike is life is nasa lugar na remote area, kung baga mahina ang signal, si basket number 3 ang magandang gamitin. Sa mga remote area, mahina ang signal. Si basket number 3 din po, madam, kung wala po siyang pili sa ibang lugar, sa ibang bansa, pwede mo na siyang madala at magamit sa ibang bansa. Basket number 1, madam Ruby, ready, trace ka na dito, madam ko. Basket number 1, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet, madam Ruby.
Isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Kapag po ito, Madam Ruby, nakasaksak na yan sa ating outlet at naka-on na ito, Madam ko, diretso connect ka na dito, Madam ko. Hindi mo na kailangan maglagay ng SIM card, Mima, dito Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito, Madam, dahil ito may built-in SIM card na siya. May SIM card naman po yan sa loob. Lahat ng SIM card nasa loob na, Mima. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card nasa loob na. May smart na siya sa loob, may dito na siya, may gumo na, may tiim na, may globe, may talkie-text na, Mima. Ayan, diretso, connect ka na kay ating wifi, Madam. Wala nang i-set up, wala nang i-download, load na lang ang kulang mo dito, Madam ko Kapag po ito ay dumating sa inyo, load na lang kailangan mong bilhin. Paano po ito maludan? Dito po sa kanyang QR code. Dito po sa kanyang QR code sa likod, tayo po ay magpapaload. Every time na gusto mo itong loadan, kailangan nyo lang ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dahil po dito nyo po mabibili ang kanyang load. Ayan, yung load po nito is naka-unlimited na. Naka-unlimited ng kanyang load at naka-all data pa. Plus, Madam ko, may libreng load ka pa dito upon checking out. May libreng load ka pa upon check out ni Basket 1. Basket number 3, lalagyan mo siya ng SIM card, load na kahit magkano. Basket number 3, lalagyan mo ng SIM card ito. Ayan, SIM card na, Smart Bro, pwede po. Smart Bro, Rapid SIM, PLDT, TM Global Gomo ang pwede. Smart na pang cellphone, hindi pwede at sa talking text, hindi po yan pwede dito. Lalagyan mo ito na po ng SIM card at loadan. Ganun na po yan kadaling gamitin. Lagyan mo ng SIM card ito, loadan mo ang SIM card ng kahit magkano. Kung saan ka po nagpapaload ng load ninyo sa mga cellphone ninyo, ganun din po kay basket number 3 natin in basket number 2. Pwede mo silang maloadan lang sa mga GCash. Pwede mo silang maloadan sa mga tindahan, 7-Eleven kahit saan, pwede mo silang maloadan. Si basket 1 lang po ang naiiba sa kanila dahil po si basket number 1, dito mo siya mabibilhan ng load sa kanyang QR code. Kailangan niyo po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo bibili ng kanyang load. Ang kinagandaan po ng load dito is naka-unlimited na at naka-all data pa. Ibig sabihin, kahit magkano po ang gusto mong i-load sa kanya, yun po ang load ng bawat SIM card na meron siya. Hindi mo na kailangan pang magpa-load bawat SIM card niyan kasi po yung load po niya pang all-in-one na. Ayan, Madam Teens. Kailangan niyo, Madam Teens, may scan ng QR code po, Madam po sa likod. Madam Teens, kailangan niyo, Madam ko, may scan ang kanyang QR code sa likod. Gamit ka ng Google App. Gamit ka lang, Madam ko, ng Google App natin pang scan. Doon ka, Madam ko, mag-top up ng load niya, Madam. Ayan, di ba kapag mag-scan kami, may link po siyang lalabas. I-click niyo po ang link yan, Madam. Tapos, kapag po na-click mo na po yung kanyang link, pipili ka, Madam po, doon ng mga load na available sa kanya. Depende kung saan po, Madam po, doon ang gusto mong bilhin na load. And then, kapag po nakapagpili ka na ng load po niya, i-click mo yun, Madam ko. I-click mo po yung load na gusto mong bilhin, tapos lalagyan mo yun ng pangalan ninyo, number, email. Tapos, kapag po magbabayad ka na, gamit ka ng Pimaya o GCash, Ima. Kung wala ka pong Pimaya, wala kang GCash, dalhin niyo po sa tindahan yung QR code na yun, yung pangalawang QR code. Ang tindahan ng mag-scan, para po ang tindahan po ang magbabayad sa inyo, Madam ko. Kung wala kang GCash o Pimaya. Ayan, nag-comment po ako. Ano pong comment niyo po, Sir Bart? Wala po akong nakikita, Sir, na comment ninyo, Sir. Ayan, comment po kayo mga comment na hindi ko po nababasa. Ibig sabihin po, visible po, ay hindi po visible ang comment na yon. Ang gawin niyo po, para po magiging visible po inyo pong comment sa baguhin ang spelling. Kasi yun po ang dahilan kung bakit po na-hide ang ating comment. Hina-hide po yan ni TikTok kasi, Sir. Mag-comment lang po, Sir Bart, ulit ng, ayan, kung ano po yung tipong gustong i-comment, Sir, baguhin niyo lang po spelling. Ayan, guys, sabon na. Habang discounted ba tayo, mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumanin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa.
iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, sino ba dyan guys ang gustong umabol habang discounted pa tayo mga mima? Ayan, pwede po sa Globe. Saan po dyan, Madam 3? Madam, saan po dyan yung niyo po tinutukoy? Kung si basket number 1 ang inyong tinutukoy, hindi mo na kailangan, Madam po dito, maglagay ng SIM card, mima. Hindi na po kailangan pang lagyan ng SIM card itong aking hawak. Dahil po ito, mima, may libreng SIM card ka na dito, mga madam. Anong klaseng SIM card po ang kailangan, Madam po ditong, anong klase pong SIM card ang meron na siya? Lahat na po, mima ko. Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na. Yes, Madam Ruby, dahil po ito ay USB type plug-in free. Kailangan po siya nakasaksak lagi, dahil po ito, Madam po, USB type plug-in free. Narito ay, Madam Ruby, dahil po ito ay wala po itong battery, hindi po ito mag-overheat, mima. Wala po siyang battery, Madam. Kaya no worries mga Madam po, kahit po ito ay nakasaksak 24 hours. Ayaw, Madam 3, go ka na Madam sa pag-checking out. Wi-Fi na madaling gamitin. Wala nang i-sit up, wala nang i-download. Diretso, connect ka na po dito mga Madam. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang cover, 10 gadget. Ang pwede pong kumalit mga mima. Ayan guys, sabon na sa pag-checking out. Habang discounted pa tayo mga Madam Kuwansa na. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Pwede po. Wala pa rin po sir bike. Ganito po sir bike, baguhin nyo nga pong spelling. Gawin nyo pong mali. Kundi baliktarin nyo po sir. Baliktarin nyo ang spelling, kundi kaya ayaw nyo pong kompletohin sir. Para magiging ano po, invisible. Akin nyo bang tanong sir, paano ba siya mag-load? Kasi most of the time kasi ang mga hinahype po niya, yung mga about po sa load na comment. Ito Madam Moby, pwede mo ito Madam Moby masaksak ng diretso na sa tipong laptop at computer. Dahil USB type na po ito Madam Moby. Ayan. Paano po ito maludan? Dito po sa kanyang QR code sa likod. Number 2, pwede sa Globe, yes, mima. Number 2, Madam ko, pwede Madam po yan sa Globe natin na SIM card, Madam. Ay, napakit ko ay bye. Ayan, kung ano dyan, Madam, Sir Bike, kaya wala pa na ako nababasa sa Sir Bike ka. Kung meron pong comment. Anong SIM ang maganda na load po para dyan sa mura po? Ayan, yun po sa, depende po yun sa gamit natin SIM card. Wala kasi akong idea sa kung magkano po yung mga load ng mga ibang SIM card kasi hindi ko nang ngalat ng SIM card is ginagamit ko. SIM card na po na smart ang gamit ko. Kaya SIM card na po na smart ang pwede ko masagot sa inyo, sir. Para po may idea kayo, pwede ko kayong magtingin sa mga magtingin kayo sa Google po. Search ka sa Google, sir, ng, data load ng smart, data load ng TM. Pero ang alam ko mas more si Tokintix at dito. Kaso, si Tokintix, hindi pwede kay basket number 2 and 3. Ayan, at saka si dito po pwede si dito. Kaso, si dito, kailangan nyo ba siya i-sit up ang ipin dito. Kay basket number 3, wala ka na kailangan i-sit up. Hindi na po kailangan Madam i-charge ito Madam Moby kasi po, plug and flip yung ating Wi-Fi mima. Hindi na po ito kailangan pang i-charge. Madam 3, kung na dyan Madam sa pag-checking out. Habang discounted po tayo Madam 3. Sulit-sulitin na sa pag-check out, Madam. Ayan, Madam Bike. Pwede ka Madam ko ay Sir Bike maggamit po ng dito kung may signal po sa lugar. Kasi po, hindi din po lahat ng location may signal lang dito. Depende pa rin po yan sa kung anong malakas na signal sa mga lugar ninyo. Ayan na rin po maganda sa modem. Ayan, kung hanapin po is unlimited na internet, basket number 1 po maganda. Kasi po si basket number 1, libre mo na po ang SIM card sa kanya, Madam. Madam Miley. Ayan na, how much yung loot niya monthly? 999. Ayan, 999, Madam, yung kanyang 1 month unlimited. Unli ka na, Madam po dyan, lahat ng klaseng networks na mima. Naka-unli ka na kay Smart, naka-unli ka pa kay dito, kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Tokintix.
All-in-one na po, unlimited ka na sa kanya. Sa halagang 999, sulit na Mima ang load mo sa kanya. Kasi po, yung load po kasi niya is naka-unlimited na to all networks na meron siya. Ang kinagandaan pa rito, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dahil po ito may libreng SIM card ka na sa kanya, madam. Ay na may libreng SIM card ka na kay ating Wi-Fi. Lahat na din po ng klaseng SIM card is libre mo naman po kay ating Wi-Fi, madam. Ay, madam, buka na dyan madam susa sa pag-check out habang discounted pa tayo, Mima. And Madam Ruby, buka na dyan Madam Ruby sa pag-checking out, Madam Ruby. Habol na. Ayan, kapag po mag-play kayo ng basket number 1, meron po dyan optional. Pwede po kayo mag-check out ng Wi-Fi lang o may kasamang power bank. Ayan, meron po pang 1 week, Mima. Madam Ruby, meron po siyang load na available na pang 1 week. Pang 1 week, pang 1 month, pang 3 months, pang 6 months. Kasi po, Madam Ruby, 10 package load po ang kanyang available dito sa kanyang QR code na pwede mo nang pagpipilian. 10 na mga Mima yun. Again, ang kagandahan dito mga madam, yung load po kasi nito is naka-unlimited na at naka-all data pa. Yung load po nito pang lahatan na. Yung load po niya pang smart na, pang dito na siya, pang gumo na, pang team, pang globe, pang token text na mga Mima. Ayan, ready to use ka na sa ating Wi-Fi. Wala ka nang i-set up dito. Wala ka nang kailangan pang i-download dito, madam ko. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na po ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan kay Sir Madam Gabriel. Madam Gabriel, gumawa na dyan sa pag-checking out. Kung kayo po ay naghahanap ng unlimited na internet mga Mima ko, i-go nyo na si basket number 1. Ang load po ni basket number 1, unlimited na, naka-all data pa. Ito mga Mima ko, 3-in-1 pang signal mo sa kanya mga Mima. Mapadpad ka man sa mga lugar na may mahina ang signal, dito mo sa kanya, no need to worry ka na kasi po, pwede mo na siyang malipat kay Smart dito o go mo. 3-in-1 switching networks ka na ng ating Wi-Fi mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na po ito mga madam ko. Up to 150 Mbps na yung mga madam sponsor natin. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan mga Mima ko guys, sumabol na sa pag-check out habang discounted pa tayo. Mabilis malakas na yan guys, sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan. I know we got another orders. Thank you so much sa nag-checking out. Guys, lahat po ng mga nakahabol ngayon, pasok po kayo sa ating pong priority shipment mga madagpuancer natin guys. Bilisan sa mga gusto makahabol dyan, habang nakalive pa tayo, libre na po ang SIM card mo dito, plus may libreng load ka pa pan-checking out code po, 1D mga Mima. Ayan, namabula-bula na kayo sa pag-check out. Supporting po tayo ng COD payment mga madam. Check out now, bayad later mga Mima. Ayan guys, libre ng SIM card mo dito. With built-in SIM card na po ito. Madaling gamitin. Wala na i-set up mga madam. Wala na i-download. Wala ka na kailangan pang i-register dito. Diretso, connect ka na sa kanya mga Mima ko. Ayan na guys, mabilis malakas na yan guys. Sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga Mima. Up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito. Less gastos ka na. Kung kayo po ay naghahanap ng unlimited na internet mga Mima ko, i-go nyo na si basket number 1. Si basket number 1, available na sa kanya ang 1 month unlimited. Ay na mga madam ko, Madam Gabriel, gumawa na dyan madam ko sa pag-checking out. Ihabol na madam ko habang nakalive pa tayo. Ay na basket number 1, libre ng SIM card mo dito mga madam. Libre na po ang SIM card mo dito mga madam Kwanza. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na Mima ko. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage. 10 gadget na pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na mga madam ko, computer nyo, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madam. Guys, sumabol-abol na sa pag-checking out.
Ayan, sino ba dyan guys ang gustong umabot? Ilang load po ba ang isang buwan yan? Madam Charles, yung kanyang 1 month unlimited is 999. Andi ka na po dito kay Smart. Andi ka pa dyan kay dito. Andi ka pa kay Gumo, kay Tingin, kay Globe at kay Token Text. Sa halagang 999 mga mima ko, 1 to sawa ka na sa internet, 1 to sawa ka pa sa data load at 1 to sawa ka pa sa switching networks ninyo. 3-in-1 switching networks ka na kay ating Wi-Fi. Again mga mima, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga madam. No need na pong gumastos ng SIM card dito mga mima ko, diretso kunin ka na sa kanya. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan mga madam Kwanza. Up to 150 Mbps na yan mga mima ko, tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito, good na din po ito pang indoor and pang outdoor na. Good na pang indoor mga mima and pang outdoor. 10 gadget na mga madam ang pwede pong kumunin. Ayan guys, sample na guys, sa USB type na po ito, plug and play na si ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Again, sino pa dyan ang gustong umabot habang discounted pa tayo. Mabilis malakas niya sumagot ng signal, up to 150 Mbps din mga madam Kwanza. Guys, up to 150 Mbps na yan. Sino pa dyan guys habang nakalive pa tayo? Habang nakasale at nakapungo tayo mga mima. Guys, mabulabol na sa pag-checking out. Mabilis, malakas na yan guys, sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga mima. Ayan, sulit-sulitin na. Madam Wika, habol ka na dyan, Madam Wika, sa pag-check out. Bilisan sa mga gusto makabog guys dahil po, limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga mima. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo mga madam. Guys, sumabol-habol na sa pag-check out. Ay na pocket wifi na loadable na, pocket wifi na guys na mabilis malakas na sumagat ng signal. Hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card dito mga madam dahil po may libreng SIM card ka na kay ating wifi basket number 1. No, dito po siyang lagyan ng SIM card mga mima ko. Ayan, mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal. Good na yan pang indoor, good pa pang outdoor mga mima. Comment na po tayo ng done check out mga madam sa mga nakapang check out na po dyan. Ayan, sino ba dyan guys ang gustong umabot?
Guys, sumabol lang ka na sa pag-checking at mga madam sponsor natin dyan. Habang nakasale pa tayo mga madam sponsor pa. Ayan, sino ba yan guys ang gustong umabol? Habol na mga lima ko habang discount, di ba tayo mga madam? Comment na mo tayo ng done checking out sa mga nakapag-check out na mga lima. Ay na, mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal up to 150 bps na. Hello kay Sir Oscar, good morning. Welcome sa ating live sir. Kain. Nagutom na ako siya. Ayan, sino din guys ang gusto mabol? Yung power bank niyan, gano'ng katagal malubat? 8 to 12 hours, Madam Ruby. 8 to 12 hours po bago malubat ang kanyang power bank nila. Ayan, Madam Ruby, kung ano dyan Madam Ruby sa pag-checking out, habang discounted po tayo. Pwede po ba siya ligtas sa laptop? Yes po, Madam Maria. Pwede mo na po yan iligtas ng ating phone na pagulit sa ating laptop at computer. Dahil USB type naman po siya mga lima. Same po yan kay basket number 2 and basket number 3. Itong tatlo na to, pwede mo siyang ma-connect na po ng direct na sa ating laptop at computer. Any power bank din po, compatible silang lahat. Pwede mo sila masaksak sa kahit anong klaseng power bank. O di kaya sa mga saksakan na sa ating mga sasakyan, pwede mo rin po yan masaksak ng direct na sa mga sasakyan natin. Basket number 6. Ayan, Madam Joy, basket number 6 in ano po? Basket 2 po ba? Basket 2 o 6 po ba? Wala kasi isang number na ginamit din yung basket number 6. Paano mo siya, Madam, kumakontrol kung isang number lang po yung ating na-comment? Ayan, Madam Maria, kung na Madam Maria sa pag-checking out, habang discounted ba tayo, Madam ko? Madam Maria, ito muna Madam kayo sa pag-checking out habang naka-sale at naka-promo tayo nima. Madam Joyce, ano bang klaseng number yun pong pinapakontrol? Basket number 1 po ito mga Madam ko ha. Hindi na po ito kailangan ng SIM card mga Madam. Ready to use na po ito mga nima. No rin na siyang lagyan ng SIM card. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi, basket number 1. Wala ka nang i-sit up, wala ka nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-register. Madam Moby, comment lang Madam kuha ng done check at Madam Moby ha. Maganda Madam Moby, kung mahilig ka mag-travel, wala ka pang sariling power bank nima, igo mo na si Wi-Fi natin with power bank. Ayan, sino din guys ang gustong humabol? Madam Joyce, buka na dyan Madam Joyce sa pag-checking out. Comment na po sa mga gusto magpapit na items mga lima. Ayan, sa may mga hanap din guys, may mga katanungan guys, sa comment lang po tayo. Wi-Fi basket number 1 po, hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Ready to use ka na po dito mga lima ko and ready to connect ka na mga Madam. Ready to use na and ready to connect na, wala nang i-sit up, wala nang i-download. Hindi mo na kailangan pang mag-register ng SIM card kay basket number 1.
Ayan, wala ka nang ibang gagawin kundi kumonect na lang po dito kay basket number 1. Upon check out pa ni basket number 1 natin, may libreng load ka pa dito mga mima ko. May libreng load ka na kay basket number 1. Good na po yun po, 1D mga madam. Ayan, si basket number 1, 3-in-1 pa ang signal mo sa kanya mga mima. 3-in-1 pa ang signal mo kay basket number 1. Paano loadan si basket number 1 dahil hindi na kailangan ng SIM card pero yes, kailangan na natin itong loadan. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod. Meron po siyang QR code sa likod na kailangan mo lang po itong ma-scan. Kailangan niyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod dahil po dito po tayo bibili ng kanyang load. Dito po tayo mag-top up ng kanyang load. Meron po itong 10 package load na Madam Joyce. Meron po itong 10 package load na available sa kanya. At yung kanya naman pong load is naka-unlimited na, naka-all data pa. Ibig sabihin po ng all data, yung kanyang load Madam ko panglahatan na. Yung kanyang load pang smart na, pang dito pa, pang gumo, pang tingin, pang globe, pang token text na. Ang pinaka mababa pong load po Madam ko niyan is good for 1 week, 12 GB, 199. Good for 1 week, 12 GB Madam, ang pinaka lowest na load niya. Guys, sabon na sa mga sumakabot dyan, habang discounted pa tayo mga Madam. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card ni Ma. Madaling gamitin, diretso kunin ka na po dito mga Madam. 10 gadget na pwede pong kumonek. Laptop nyo dito pwede na. Computer nyo pwede na. iPad, tablet, smart TV, printer. Basket na boto, lalagyan mo siya ng SIM card ni Ma. So, ayan, dipindi po sa inyo kung magkano po ang load mo. Parang ano po ito Madam ko, parang cellphone lang din po natin na lalagyan mo ito ng SIM card, loadan na kahit magkano. Wala po siyang limit sa load. Depende po sa inyo kung magkano gusto mong i-load. Dahil po ito ay nilalagyan ng SIM card, so yung number ng SIM card lang ang kailangan mong loadan. Basta dalawang klaseng SIM card lang, hindi po ito pwede. Smart at token text, hindi po siya pwede na SIM card. Pero pwede po ito sa Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, TM Global Go, Madam ko, pwede po siyang magamitan. 10 gadget na pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less mag-TV ka na. Same lang po sila, Mima. Same po sila, yes po, mabilis na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na. Guys, sabon na sa mga gusto magkabot yung mga Madam Answer natin. Madam Ruby, ano na Madam Ruby? Ang difference lang po nila, si basket number 1, built-in ang SIM card niyan. Si basket number 1, mga Madam ko, meron na siyang load na available na unlimited. Kasi di ba may mga SIM card kasi na hindi po available ang unlimited. Kumaga, kung naghanap ka ng unlimited, mahirapan ka kasi may mga SIM card po na ginagamit natin na wala pong available na load na unlimited. Kay basket number 1 kasi naka-package load na yung kanyang mga load at naka-all data pack. At ang basket number 1 kasi, libre mo na po ang SIM card sa kanya. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Kay basket number 2, lalagyan nyo po ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Kung ano po yung SIM card na inyo po ilagay, yun din po ang kailangan niyang load. Kay basket number 1, kahit po maglipat ka ng kanyang signal, hindi mo na kailangan pang magpa-load ulit kapag maglipat ka. Kasi po yung niload mo sa kanya na kahit magkano, panglahatan na po yun na networks niya. At hindi ka na rin dito mahirapan sa pag-load ng unlimited kasi po, meron po siyang mga load na naka-package load na naka-unlimited na kay basket number 1. Kailangan mo lang po may scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo mag-top up ng kanyang load o dito mo lang mabibili ang kanyang load. Si basket number 2 kasi, kung saan ka po nagpapaload ng load din sa mga inyong mga cellphone, ganun din po ka basket number 2. Pwede mo siyang maludan sa mga Gcash ninyo, Grab app, 7-Eleven, kahit saan pwede mo siyang maludan, Madam.
Ay, Madam Joyce, sama ka na dyan, Madam Joyce, sa pag-checking out, Madam Joyce. Madam Ruby, comment ka na, Madam Ruby, ng done check out, Madam Ruby, ha? Kapag po nakapag-check out ka na, Madam Ruby. Ako na, guys, sa mga hindi pa dyan nakahabol, mga lima. Umabol-abol na sa pag-checking out, mga madam. At ako'y nagugutom na. Thank you, Mima, sa pag-ano po pag-tap-tap. Thank you so much. Ayan, guys. So, sino bang gusto makabot yung mga Mima kuha ba? Discounting po tayo mga madam kwanso natin. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget. Ang pwede pong kumalit, Mima. Ayan, habol na guys. Sino pa? Pocket Wi-Fi na loadable na. Pocket Wi-Fi na guys na hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Ayan. Ay, kaya ba naman, okay, madam? Number 1 lift. Ayan. Kung sa lugar po ninyo is okay naman po yung inyong signal, gusto mo lang pong makatipid ng internet, pwede mo na pong magamit si basket number 2. And basket number 1. Kung hanap mo naman po is Wi-Fi na unlimited, mag-basket 1 ka na. Basket number 1 natin is hindi mo na kailangan siyang lagyan ng SIM card. Ready to use ka na sa kanya ready to connect ka pa. Yung kanya pong load is naka-unlimited na Mima, hindi mo na kailangan siyang lalagyan ng SIM card. Ayan, yung SIM card mo na naka-built-in na libre mo na madam. Ayan madam sa number 1 left. Maganda po mag-basket 1 ka kung kayo po ay naghanap ng Wi-Fi na gusto mo na yung unlimited na ang kanyang internet. I-go nyo na po si basket number 1. 10 gadget na madam po, pwede pong kumalit sa kanya, 10 gadget na. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, Smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa madam. Ayan, habol na madam Mamiya sa pag-checking out habang discounted pa tayo madam. Sino din guys ang gustong makahabol habang naka-sale at naka-promo tayo mga Mima. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa iPad, tablet, Smart TV, printer. Good na yan pang indoor, good pa pang outdoor mga Mima. Dahil sumabol-abol na sa pag-checking out. Ayan, sino din guys ang gusto umabol? Madam Ruby, doon ka na dyan Madam Ruby sa pag-checking out. Madam Ruby, support din po tayo ng COD payment. Check out ng bayad dito, madam ko. Para din po Madam Ruby makahabol ka madam ko sa ating pong priority shipment, Mima ko. Ayan. Ayan, sino ba din guys ang gustong umabot? Madam Joyce, doon ka na dyan Madam Joyce sa pag-check out. Ayan, Madam Joyce, kung gusto mo Madam Joyce na nilalagyan ng SIM card, pwede ka na Madam Joyce mag-basket number 2. Yes, Madam, number 1 left. Meron ka po bang katanungan, Madam, kung hindi ko po nababasa? Dahil po yung huling yung pong tanong is, ano po yung hindi po ma-recommended? And sabi ko po, kung kayo po ay nasa lugar na wala pong problema ang signal, pwede ka ma-basket number 1 o basket number 2. Kung gusto niyo po ng Wi-Fi na naka-unlimited na basket number 1. Yes, pwede po ito sa ating po sa TV. Pwede mo siya makunik lahat naman po ng klaseng gadget, madam. Mapa cellphone, laptop, computer, iPad, tablet, Smart TV, printer, at CCTV, pwede mo siya makunik, madam. Yung load po niya, 1 month unlimited is $999.
Andi ka na dyan ka lahat ng classic networks niya. Sa halagang 999 na 1 month unlimited, 1 to sawa ka na po dyan sa inyong internet, 3-in-1 switching networks ka pa. Yung load po niya, naka-andi ka na kay Smart, dito TM Global Gomo, token-tics natin, di basket number pa. Ayan guys, sabon sa pag-check out. Sige, Madam Joyce. Ayan. Bakit po Sir Tantan? Ano po yung concern niyo sa 192 and 168 na yan, sir? Ano po yung concern po ninyo dyan, sir? Ayan, sino ba din guys ang gustong umabol habang discounted po tayo mga madam? Guys, ayan, umabol-abol na sa pag-checking out habang naka-sale at nakapungo tayo. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga riba ko. Ayan. Ayan, sige po kay Sir, no? Kay Sir number 1 na knowledge is kung ano po yung ating katanungan po na iba. Ayan, Sir Tantan. Ano po yung concern nyo about dyan sa 192? Wala po akong nababasa po na comment din kung meron po kayong mga comment pa na iba. Guys, sumabol na sa mga gusto makahabol dyan mga madam cancer natin habang naka-sale at nakapumo tayo mga lima. Umabol-abol na guys sa pag-checking out. What you see is what you get tayo. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage. 10 gadget lang pwede pong community mima. Ayan. Yun nga po yung basket number 1 nga po. Meron po siyang load na available. Sabi ko nga po sa ang 1 month unlimited nga po niya 999. Paano po ito maload down dito po sa kanyang QR code? Si basket number 1. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang siya ma-scan. Dito ka po magpapaload ng load ni basket number 1. Kailangan niyo po ma-scan ang kanyang QR code sa likod ng Google app natin. Yung kanyang 1 month unlimited, 990. Isa lang ang load niya. Hindi po. Meron siyang good po 1 week, 199. Meron siyang 12 GB good po 1 week, 199. Meron siyang 40 GB good po 1 month, 499. Meron po itong 3 months unlimited, 2,000 plus. Sila 10 na kasi. 10 po yung load niya available. Pwede mo nang pagpipilian. Basta marami po siyang load na pwede po pagpipilian. Basta yung kanya pong pinakamagandang load mo sa kanya, yung naka-unlimited ka na mismo. 1 to sawa ka na po ng load niyan. Ayan, kapag po naka-unlimited po yung load mo sa kanya, kasi kapag po kasi mag-load ka sa kanya ng GB lang, may limit po yun ang load niya. Kumaga, ayan, damo na marami ka ulit na gadget, mabilis po yun maubos. Kaya I suggest na mag-load ka sa kanya ng mismong unlimited. Once naman po na mag-scan ka ng kanyang QR code sa likod, 10 package load na ang pwede mong pagpipilian. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, 10 package load na mga mga. Igo mo na yung Madam Kwanza sa pag-checking out. Hindi naman ang MG, Madam MG, no need na siyang lagyan ng SIM card basket number 1 Nima. Yes, open line to all networks. No need na pong gastusan ng SIM card si basket number 1 natin dahil may built-in SIM card na siya, madam ko. May built-in SIM card na si basket number 1. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, Nima. Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na kay ating Wi-Fi. Mapa-smart man yan dito. TM Global Go Mima. Ay, madam number 1 left, comment lang po ng check out kapag po nakapag-check out ka na. Madam MG, higo mo naman namin sa pag-checking out. Pwede ka mo lang mag-check out ng bahay na may kasama pong power bank. Kapag mag-click ka dito ng bahay, meron po diyang dalawang option. Pwede ka mag-check out ng Wi-Fi lang o may kasamang power bank. How much po yan? Kapag po Wi-Fi lang, 600 plus na po siya. Kapag may kasama pong power bank, 900 plus. Kapag po mag-click ka ng basket number 1 natin dyan, sir, ayan, meron po na dyan dalawang option, pwede mong pagpipilian. Pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang o may kasama pong power bank. Guys, sabon na kayo sa pag-check out mga Nima. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga madam. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal
Up to 150 BPS na yan, mga madam. Yes, may SIM card naman ang Kuya si Basket 1. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, Mima. Ayan, load na kailangan mo. Madam, kailangan mo siyang loadan. Libre na nga po yung SIM card niyan. SIM kailangan mo na siyang bilhan ng load, madam. Yung load po niya, may naman po siyang libreng load, Mima, pero good for one day po yun. Kailangan mo na siyang loadan kapag po naubos na yung libreng load din ni madam ko. Basket number 1, again, paano po ito, madam ko, maludan? Dito po sa kanyang QR code sa likod, madam. Dito po sa kanyang QR code sa likod tayo po ay magpapaload. Ano po yung ating gagawin? Kailangan mo lang ito ma-scan. Kailangan nilang po ma-scan ang kanyang QR code. Basket number 2 yung Madam Mary Jean. Madam, basket number 2 po yung nasa gitna natin. Basket number 3. Ayan, yan madam po si basket number 3. Pang remote area po si basket number 3 natin. Maganda po yan gamitin sa mga lugar na mahina ang signal. Si basket number 3, nilalagyan po ito ng SIM card, Mima ko. Nilalagyan ng SIM card si basket number 3. Hindi po ito pwede sa smart at Tokentix, madam ha. Ayan guys, sample na sa pag-checking out. Bilisan mga Mima ko sa mga gusto makabot dyan mga madam. Habang discounted pa tayo mga Mima. Pwede po kayo dyan mag-check out ng with power bank or without mga madam ko. Depende po sa inyo. So, buhati po tayo ng COD payment. Yes po, ito po yung nasa gitna. Ito po yung nasa gitna, basket number 3. Madam, yung kanya pong load, yan po ay diretso na po yan nakapasok na sa wifi natin. Yung libreng load, di basket 1. Kumbaga, automatic na siyang gagamitin niyo po yung ating wifi. Wala ka nang ibang gagawin, madam ko. Kapag po naubos na po yung kanyang load, madam ko, dito ka na po mag-scan. Saka ka naman po mag-scan kapag naubos na yung load niyan. Saka na mag-scan, madam ko. Ayan, naman naman ang ingit sa pag-check out habang discounted pa tayo, Mima. Ayan guys, mula sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo. Ayan, yung kanyang libreng load, Madam MG, ayan po ay automatic na siyang nasa wifi na Mima ko naka-built-in na. Nakapasok na po yung load niya na libreng nila. Comment lang Madam MG ng done check out ni Madam Mary Jean. Comment ako tayo ng done checking out, madam ko. Di ba pag na available? Wait lang. Alam ko available sa Mima ko. Hindi siya available. Ayan, gusto mo siyang ma-check out? Basket na mo ng wifi lang ba? Meron madam ko yung 500 plus dyan. Wifi po yan. Meron madam, di ba kapag nag-click ka ng basket Number 3, dalawa po yung ating pagpipilian. Yung isa dyan, wifi lang. Yung isa, power bank na wifi. May wifi na kasama. Wifi na may power bank pa po, may kasama na po ma-charger. Yes po. Kapag mag-check out ka ng may kasamang charger, Mima ko, ay nang may power bank, yan po ay automatic po siyang may kasamang power bank. Ay charger pa lang. Once na mag-check out ka sa kanya ng may kasama pong power bank. Madam Regina, yung 500 plus, yan po yung wifi lang. Yung 900 plus dyan kay Basket 3, yan po yung may kasamang power bank. Habol na mga Mima sa pag-checking out, tabang discount pa tayo mga madam. Madam Mary Jean, comment ka ng done check out, Madam Mary Jean, ha? And Madam MG, wait lang guys, akin wala ko ng copy mga Mima.
Ito mga himati pala ako ng tapian. Ayan na naman po yung wifi namin kasama ng power bank. Madam, lahat na po ng ating wifi madam ko, pwede mo siya na po ma-check out ng with power bank o without. Kapag po mag-click po kayo ng basket po dyan, meron po dyan mga optional mga madam. Meron dyan madam NG, optional madam NG. Ayan na po na guys, sa pag-check out tamang discount po tayo mga madam. Ayan madam Mary G, nasa ka na madam Mary G yan. Ayan, Madam NG, gawa na Madam NG sa pag-checking out, tabang discount po tayo, Madam NG. Ayan na, wifi na kahit saan ka na magpunta, madadala mo na guys, at mai-enjoy mo na. Ayan, mabilis malakas na sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys sa kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ay na, mabilis malakas na yan guys, sumagot ng signal up to 150 Mbps yan mga malangkwansa. Ayan, sino din guys ang gustong umabol? Gusto magkawa ng sariling wifi internet na built-in ng SIM card mo. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga mima ko dahil po ready to use na si ating wifi. Mabilis malakas na yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget ng mga mima ko pwede pong connect sa ating wifi. Meron pa guys na gusto umabot dyan sino pa? Habang naka-sale at naka-promo tayo mga mima. Ayan, mabilis malakas yan sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan mga mia, 10 gadget na. Madaling gamitin, hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card dito mga mima.
No need na pong gumastos ng SIM card dito mga madam. Diretso, connect ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, ito po guys ay ready to snap and ready to connect ka pa mga madam ko. Sino din guys ang gusto mumabol? Packet Wi-Fi na libre ng SIM card, hindi na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Wala ng SIM card na kailangan pa, diretso connect ka na mga madam. 10 gadget pa pwede pong connect, laptop nyo, pwede na. Computer, iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Madaling gamitin mga mima, hindi mo na po kailangan pang maglagay ng SIM card. Wala ka na kailangan din pong i-download, diretso connect ka na sa ating Wi-Fi. Ayan, wala na kailangan pang i-gamit mga madam po, kundi i-connect mo na lang dito ang mga Wi-Fi ninyo mga madam. Ayan guys, sabon na sa mga gusto magkabot yung mga mima ko. Humabol na sa pag-checking out. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Madaling gamitin, wala ka nang i-set up dito, wala ka nang kailangan din pong i-download dito mga madam Kwanza, diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ayun na guys, mabilis, malakas na yan sumagat ng signal. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Mag-comment na po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Ayan, sino din guys ang gusto humabol? Humabol-habol ng mga mima ko habang discounted pa tayo mga mima. Ayan, habol na mga madangkwansa guys, sabang discounted pa tayo. Packet Wi-Fi na madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mima. Lalagyan lang po ng SIM card dito, loadan mo lang ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito mga madam ko, ay kay basket number, sa basket number ito lang nilagyan ng SIM card. Ito ang aking hawak, hindi na po ito kailangan ng SIM card mga mima. Dahil ito may built-in SIM card na mga mima. Ay na may SIM card na po ito sa loob mga madam. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card meron siya mga mima ko. May smart na yan, may dito na siya, may gumuna, may TA, may globe, may token text na mga mima. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabol habang discounted pa tayo? Madaling gamitin, wala nang i-set up ito, wala ka nang kailangan din pong i-download dito, diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ayun na, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal mga madam, up to 150 Mbps na yan. Ayun, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect mga mima. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Mapalaptop man yan, pwede na computer, pwede na iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Gunawin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, kung nagharap kayo ng Wi-Fi na gusto mo na, yung unlimited na kanyang internet, mima, ito na yun. Ito na mga mima. Ang kinagandahan dito, mima, wala ka ng SIM card na kailangan pa. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Dahil may built-in SIM card na yan, mga mima. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card, mima. Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na sa kanya mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na mga madam ko, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Okay, wala na po guys yung gusto mabol. Kung kayo po ay naghanap ng unlimited na internet mga mima, i-go nyo na si basket number 1. I-go nyo na mga mima si basket number 1. Basket number 1 natin mga mi, hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card dito mga mima. May built-in SIM card na po ito mga mi. Anong klaseng SIM card po ang meron siya?
Lahat na po ng klaseng SIM card mga Mima. May smart na yan sa loob. May dito na siya, may Gomo na, may TM, may Globe, may token text na mga Mima. All-in-one na po yung SIM card na naka-built-in sa kanya. Madaling gamitin mga madagpuha, wala ka na kailangan i-sit up. Wala ka na kailangan pang i-download, diretso. Kunin ka na kay ating wifi mga madagpuha. Ayan, comment lang po sa mga gustong magpa-flex. May mga katanungan mga Mima, mag-comment na po tayo mga madam. Ayan, sino din guys ang gustong umabot? Sa gusto pong magpa-flex ng items, comment ang mga Mima. Anong klaseng wifi po yung ating hawaan at ating hanap mga madam? Kung si basket number 1 man guys si basket number 1 po natin guys, ating basket number 1 naman po is hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card mga Mima. Hindi na po nilalagyan ng SIM card si basket number 1. Ito po ay ready to use ka na sa kanya and ready to connect ka po mga Mima ko. Wala nang i-sit up, wala nang i-download sa kanya, diretso connect ka na. May libre load ka pa dito upon checking out. Good po 1D mga Mima ko. Ay na may libre load ka pa ni basket number 1 upon checking out na pwede mo na siyang magamit mga Mima ko on the spot. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. Ay na 20 meters na mga Mima ko ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong comment. Comment lang po sa mga gusto magpa-flex ng items o may mga katanungan. Ayan, sa gusto nyo guys magpa-flex ng items, comment lang tayo. Again, si ating pong basket number 1, yan po yung ating bestseller na wifi mga madam and sir natin. Basket number 1 po natin mga Mima ko, ito po yung ating bestseller na wifi. Bakit po? Dahil po si basket number 1 natin, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Diretso, connect ka na kay basket number 1. Ang kinagandaan pa ni basket number 1 natin, 3-in-1 pa ang inyong signal sa kanya. 3-in-1 switching networks ka na kay basket number 1. Ayan, mabilis malakas din po ito sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik mga madam ko. Mima hanggang 10 na po ang pwede kumunik, kaya lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay nang kumunik dito. Dito po, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Ang kanya din pong load naka-unlimited na mga madam. Ang load ni basket number 1 is naka-unlimited na. Naka-unlimited na pang all data pa ito. Kapag po tayo ay magbalot dito lang sa kanyang QR code sa likod. Meron na po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang po siya mag-scan, Madam Kwanza. Kailangan niyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod dahil po dito niyo po mabibili ang kanyang load. Again, paano po ito maloadan si basket number 1 natin? Kailangan niyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Guys, sample na sa pag-check out habang discounted pa tayo. 8 to 10 device na ang pwede kumunik. Mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na po ito. Okay, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik. Laptop nyo, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer.
Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Sulit na Mima, answer natin ang pong gamit dito dahil po naka-unlimited na kanyang internet. Na kayang kumalit po ito ng hanggang 10 gadget na. Okay, sino ba dyan guys ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet na mga Mima? Humabol-habol na po sa pag-checking out. Mabilis malakas ngayon sumagot ng signal up to 150 Mbps sa mga madam. Tipid ka na, less gastos ka pa sa aking pong wifi. Okay, sino rin guys ang gustong makahabol? Ayan kay Madam Din. Basket number 2. Ito po yung ating basket number 2 mga Mima ko. Si ating basket number 2 nilalagay Madam Din ng SIM card at niluludan po ito. Si ating basket number 2 Madam ko, dalawang klaseng SIM card ang hindi po siya pwede. SIM card na smart at token text, hindi po ito pwede. Pero pwede po ito sa Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, TM Global Go, pwede po siya Madam ko. Ay Madam Din, nilalagyan po ng SIM card ito at nilululodan. Yan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Paano po ang pag-connect? Same lang po ito mga madam ko kung paano po tayo kumakonect sa mga public Wi-Fi. Kung paano po tayo kumakonect Madam Michelle sa hotspot ng ating cellphone. I-on nyo lang po yung Wi-Fi ng cellphone po ninyo. Kapag po yan ay naka-on na, hanapin lang po natin yung pangalan ng ating Wi-Fi at i-type lang po doon ang password. Kung makunin ka dito to Wi-Fi with password po ito, lahat naman po ng ating Wi-Fi may mga Wi-Fi password po ito mga madam ko lahat. Ayaw Madam Din, buka na dyan Madam Din sa pag-check out ni basket number 2. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan, itong ating basket na mo, itong mga may makuha nilagay ng SIM card. 8 to 10 device ang pwede connect dito, madam ko. 8 to 10 device na pwede connect. Mabilis na rin po ito malakas na sumagat ng signal. Ayan, up to 150 Mbps na. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka, madam ko. Ayan, Madam Kim, 8 to 10 device. Guys, sabo na kayo sa pag-checking out habang discounted pa tayo mga madam. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong connect Mima. Ayan, Madam Kim, may Madam Din, guna kayo dyan sa pag-checking out. Pwede po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi lang Mima o may kasama po power bank. Depende po sa gusto niyo check out dyan. Ayan, mag-comment na mo tayo ng done check out mga Mima sa nakapag-check out. Wala na po guys na gusto makabot yung mga madam. Dahil kapag wala na po gusto mga guys na magpinapot tayo ng live. Sino ba dyan guys ang gusto umabot? Habang na mga Mima guys habang discount po tayo mga madam ko. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect.
Laptop, pwede na may ko. Laptop, pwede na computer, iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, Madam Kwanza. Kung na rin niya pang indoor, pang outdoor. Kung naghanap kayo ng wifi na unlimited na, ang internet ni may nyo na si basket number 1. Gawin na Madam mo si basket number 1. Madam Jean, habol ka na Madam Jean sa pag-checking out, Madam Jean. Ayan, Madam Jean, kung ka na dyan, Madam Jean, sa pag-checking out, habang discounted pa tayo, Mima. Ayan, Madam Kim. Madam Kim, ano ba klase po yung ating anak, Madam Sir Kim, na wifi? Ayan, kung sa lugar po ninyo is wala po kayong problema ng signal, mag-basket 1 ka na po. Si basket 1 kasi natin is may SIM card na siyang naka-built-in na. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card kay basket number 1. Ay, kay basket number 1, natin din pong basket number 1 naman, wala ka na rin po itong kailangan pang i-sit up. Wala ka na kailangan pang i-sit up o i-download, delete sa ka na sa kanya. Load na lang ang kulang mo. And kapag ngayon ka pa mag-check out, may pahabol pa tayong libreng load. Ayan, lahat ng mga makakahabol ngayon ng check out ni basket number 1. Ayan. Madam Jean, si basket number 2, maganda po kapag mag-click ka ni basket number 2, madam po. Kung magka-check out ka ni basket number 2 ni ma'am, isama mo na dyan si power bank. Kapag kasi mag-check out ka ni basket number 2, madam, na may kasama po power bank, may pa-free items ka ng kasama dito. Ayan, sa lahat po ng mga mag-check out dyan ni basket number 2 with power bank, may pa-free items na po kayong kasama, mga madam. Ayan, comment lang ng done checking out. Guys, sapo na Madam Jean. Comment lang Madam Jean ng done check out dyan, Mima. Madam Maika na, Madam ano kay Madam sa... Madam ano, Madam Michelle. Habang na dyan Madam Michelle sa pag-checking out, habang discount ko tayo Madam Michelle. Kung ka na dyan Madam Michelle, tingin mo sa pag-follow, Mima. Madam Michelle, kung ka na dyan Madam Michelle sa pag-check out. Kung gusto nyo ng wifi na nilalagay ng SIM card, basket number 2. Kung gusto mo naman ng wifi na hindi na kailangan ng SIM card, diretso kunin ka na basket number 1. Pili ka naman ng ima, manamig siya kung saan ka gusto mong i-check out. Kung naghanap ka ng wifi na gusto mo yung unlimited na ang kanyang data load, si basket number 1. Dahil si basket number 1, yung kanyang mga load is naka-unlimited na. At si basket number 1, yung kanyang mga load is naka-all data pa. Madali rin itong gamitin ni mga Madam Kwanza. Wala nang SIM card na kailangan pa dito mga Madam Kwa. Wala nang SIM card na kailangan pa kay basket number 1 ni Ma. May SIM card na po itong naka-built-in na. Ayan, wala nang sit up dito. Wala ka nang kailangan pa i-download dito. Diretso kunin ka na Madam. Ayan, diretso kunin ka na kay ating wifi. Load na lang ang kulang mo kapag ngayon ka pa mag-check out sa ating basket number 1. Pasok ka pa sa libreng load natin mga Mima ko. Mamimigay pa tayo ngayon ng libreng load kay basket number 1. Kaya swerte po ang mga nakahabol ngayon ng checking out. Hindi lang SIM card ang libre mo kay basket number 1 natin, plus may libreng load ka pa ngayon upon checking out. Madali lang po itong gamitin, sasaksak mo lang ito sa inyong outlet. May makuha sir natin dyan, sasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Kapag po ito nakasaksak yan sa ating outlet at naka-on na yan, diretso kulit ka na sa ating wifi. Ayan, thank you po sa pag-follow. Guys, mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na po ito mga madam. Ayan, umabol-abol na sa mga gustong makahabol dyan. Ano po yung USB portable at Wi-Fi modem only? Ay, ito lang po madam po yun. Kapag po USB lang madam po, Wi-Fi lang po yun, wala siyang kasamang power bank. Ayan, wala siyang kasamang power bank. Kapag po may kasama siyang power bank, Mima, yun po yung, kung si basket number 2 yun po yung 600 plus. Kapag kasi Wi-Fi lang ni basket number 2 is 300 plus po siya, madam. Open line si basket number 1, yes po. Open line si basket number 1 with built-in SIM card na yan, madam. Ayaw, Madam Yana. Baka po wala kang load, Mima. Madam Yana, baka po wala kang pong load sa inyong pong wifi. Kapag po siya ay no internet, wala po siyang load, Mima.
Madam Yana, si Basket 1 po ba malaki yung inyong po tinutukoy, Madam? Si Basket 1 po ba ng Wi-Fi, ang inyong pong tinutukoy o si Basket number 2? Ayan kay Sir Madam Caitlin. Si Basket number 1 na po yung SIM card niya naka-belty na, all-in-one na po. Ayan, all-in-one na po yung SIM card niya mga madam ko. Number 2, anong klaseng SIM card may mga inyong ginamit? Baka po kasi gumamit ka ng SIM card na hindi pwede, kaya po wala po siya internet, madam. Ayan, kapag po tayo ay dito, madam, kailangan niyo po siyang i-set up sa APN. Kapag po tayo ay dito, user, kailangan pa kasi i-set up sa APN. Madam Yana, nag-try ka po ba ng ibang SIM card? Try niyo, Madam Yana, ng SIM card na hindi na kailangan mag-set up. Pero kung okay lang sa'yo mag-set up, kailangan mo lang po yan ma-set up sa APN. Ayan, pwede ka man kumanood po dito sa TikTok. I-search niyo po sa TikTok paano mag-set up ng APN. Para po Madam Yana, malaman niyo po paano mag-set up. Kasi po, sa lahat kasi ng klaseng SIM card, si ating pong dito lang po ang kailangan yung i-set up. Hindi po pwede ang tumitik sa ating pong Wi-Fi. Madam, hindi po pwede ang tumitik sa ating Wi-Fi. Ayan, try niyo muna, Madam Yana. Try niyo kaya muna po ng ibang SIM card. Baka po kasi sasarin po yan, baka po sa SIM card po ninyo, Madam. Ayan, try niyo muna po ng ibang SIM card siya para malaman niyo din po, Madam Yana. Madam Caitlin, si Basket number 1 po natin, si ating po Basket number 1 is built-in ng SIM card sa kanya. Hindi na po ito kailangan ng SIM card. Ready, this na po si Basket number 1. Si Basket number 2, 3, 4, and 5 natin, sila po yung mga Wi-Fi natin na nilalagyan ng SIM card. Ang SIM card po na pwede is Smart, Bro, Rocket SIM, PLDT SIM, D2, TM Globe, o Gumo. Ang hindi pwede, token text at SIM card na pang cellphone, na smart. Pero yung smart na pang internet, pwede po yun. Yung smart na Smart Bro at Rocket SIM, pwede po yun. Ang hindi lang po pwede yung token text at saka smart na pang cellphone. Guys, sample na sa mga gustong umabol. Packet wifi ng mga mima ko na loadable na. Packet wifi na po tayo. Meron tayong packet wifi na hindi na kailangan ng SIM card. Meron din po tayong wifi na nilalagyan ng SIM card. Anong klaseng SIM card po ba mga madam ko yung punghanap? Kung kayo po ay naghanap ng wifi na gusto mo na yung available na kanyang internet na unlimited, si Basket number 1. Si Basket number 1 natin mga madam ko, yung kanyang load is naka-unlimited na mga migma. Ayan, naka-unlimited na ang kanyang pong load mga madam ko. Ayan guys, sabon na sa pag-check at mga madam ko. Ayun nga Madam Yana, kayo madam po yan gamitin ng ibang SIM card. Kasi Madam Yana, sa SIM card yung madam po yan ang may problema, Madam Yana. Ayan yung tukitix po na nilagay ko po sa Globe modem, pwede ko ba yan? Hindi ko alam madam, kasi wala po kaming Globe modem madam dito. Hindi ko po alam ko alam. Tawagin po madam po yan sa customer service ng Globe modem. Wala kasi yung idea, pero madam po kung ang tanong ko ninyo madam po yung mga wifi na nasa basket, yung madam po may akong isasagot sa inyo dyan. Pero yung mga wifi po na wala tayo sa basket natin, wala po madam po idea, kasi wala po tayong Globe na modem. Ayan, si ating pong wifi madam po na aking hawak, yung kanyang SIM card po is built-in na, pero po yung ating pong wifi na nilalagyan ng SIM card, hindi po siya pwede sa token text mima. Ayan. Ayan, baka po, Sir Chris, hindi ka po nagbigay ng 5 stars sa kanila. Yun po kasi yung ano nila, kapag po wala po kayo 5 star, hindi sila mabibigay ng libreng load, Sir Chris. Kasi aside po sa may libreng load na po yung ating wifi, pangalawa na po yun na another libreng load na po yung 48 GB. Ayun po siya, pangalawa na po yun na libreng load mo. Kung gusto mo po ng another libreng load, yun po siya kailangan po mag-bit sa kanila. Kapag kasi di po kayo mag-rebate, edi wala po kayong another libreng load. Kasi po yun po sa quiz is, ano lang po yun, optional. Kung gusto mo po yun ng another libreng load, yung po magbibigay po sila ng libreng load na another,
Kailangan lang po siya mag-wait ng 5-star niya. Kasi po yung kanyang wifi po mismo, meron siyang libreng load na good for 1 day. Ayan, sino din guys ang gustong umabol habang naka-live pa tayo mga Madam Kwanza natin? Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. Ginawa mo na, wala pa rin po ba sir? Nagpaload pa na ba sa kanila? Sige po, ipaload ko po sir. Kung naggawa ka na, kung ginawa mo na sa yung pinapagawa nila, meron po yan sir, mapapasok po yan kasi yung kanya, yung inyo kasing load sir na another load na libre, kung saan po yan sir papasok sa inyo. Ayan, baka po sila pumasok na po sir, baka hindi po na nakaligtaan, baka po pumasok na, hindi lang alam. Ano ba sir kulang? Dapat di ka muna nag-tap up kasi po hindi po yun sila papasok. Hindi po yun sila papasok yung pong load kapag nag-tap up ka. Ayan. Sino din guys ang gusto umabol habang discount iba tayo mga malagpuan. Ayan, kayo po sir mag-pin sa kanila. Sabihin niyo po sir na nakapag-tap up ka na. Bakit po hindi ka mo pumasok ang inyong pong load na libre sir? Ayan na guys, sino yan guys ang gusto magkakabagay sa bang discount iba tayo mga madam ko. Ayan, sino din guys ang gustong umabot? Basket number 1 po mga mimansa natin, hindi na po ito kailangan lagyan ng SIM card dahil po ito may built-in SIM card na. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card mga madam. All-in-one na po yung SIM card na meron siya mga miba ko. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong common. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Ayan, ang kinagandahan pa ito, naka 3-in-1 switching networks ka na rin ating wifi mga miba. Ayan na 3-in-1 switching networks ka na po dito. Kung baga, mapadpad man po tayo sa mga lugar na mahina ang smart. Dito po, no need to worry ka na kasi pwede mo na siyang malipat ng dito at gumo. Dahil po, 3-in-1 na ang kanyang signal mga Madam Kwanza. Ayan, madaling gamitin. Wala ka nang i-set up, wala ka nang i-download dito. Diretso, kulit ka na sa ating wifi. Mabilis, malakas na yan, sumagot ng signal up to 150 Mbps na siya madam ko. Okay, up to 150 Mbps na si ating wifi mga madam. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan, mga mima ko guys, sumabol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam. Pocket Wi-Fi na libre ng SIM card mo dito. Libre ng SIM card mo dito mga Madam Kwanza. Hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card mga mima. Mabilis malakas na rin po ito sumagap ng signal up to 150 Mbps na mga madam. Ay up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga madam ko. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na. Sulit-sulitin ang mga madam ko sa pag-checking out ninyo. Guys, sabon na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Pocket Wi-Fi na loadable na, pocket Wi-Fi na mga madam ko na mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. Okay, up to 150 Mbps na mga madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam. Good na pang indoor and pang outdoor na. Pwede pang travel ninyo, pang online class, pang work from home, pang personal use mga mima. Ayan, good na tayo sa pag-check out dyan habang discounted pa. Madaling gamitin ito mga Madam Kwanza.
Guys, madali lang po itong gamitin. Diretso, connect ka na po dito. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet, mga mima. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outlet. Kapag po ito nakasaksak na yan at naka-on na yan, diretso, connect ka na sa ating Wi-Fi. Ay na pocket Wi-Fi na mabilis na malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na mga mima. Up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi mga madam. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima ko. Okay guys, sino ba dyan guys ang gustong humabol? Humabol-habol na sa pag-check out mga mima ko. Habang discounted pa tayo mga madam. Ayan, sulit-sulitin na guys sa pag-checking out. Mabilis malakas na sumagot ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit mga mima ko. Ay na guys, wala na po ba ang gustong humabol? Wala na po ba ang gustong humabol dyan mga madam? Habang discounted pa tayo mga mima. Sulit-sulitin na guys sa pag-checking out. Okay guys, wala na ba? Comment lang sa mga gustong magpa-flex ng items. At may mga katanungan mga mima ko, comment lang tayo. Guys, ako na mga madam ko sa pag-checking out. Basket number 1, mabilis malakas na sumagat ng signal mga madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na mga madam. Tipid ka na dito, less gastos ka na. Less monthly billing ka mga madam ko, kahit saan ka na magpunta. Madadala mo na ito guys at mai-enjoy mo na. Ayan guys, sulit-sulitin na sa pag-checking out. Ayan, pocket wifi.